Lanis Kim, gilab shoutout lalams. Laniski, ayan. Kaluluto ko lang. Medyo late ng 2 minutes. Ayan, tamsak dan host. Salamat sa patamsak lalabs. Laniski. Wala pang tao, ikaw pa lang. Batang pasaway, ayan. Dan tamsak, host ganda, may love shout out. Ayan, salamat sa iyong patamsak dyan. Batang pasaway. Laniski vlog, pwede patamsak host. Lalabs nyo, upload lang. Sige lalabs. Wala pang gaanong tao, ayan. Dalawa pa lang kayo. Bubukas-bukas ko lang ba, ayan. Inatamsakan natin yan, Jessa. May love shout out, Jessa. Jessa Lala, padikit po please. Ayan. Laniski Vlog. Nagbaba ng kanyang bahay. Si Laniski Vlog. Thank you so much, Lalab Laniski. Yan, salamat sa inyong mga patamsak lalab. L3 may love shout out, Sweet hostess. Ayan. Sige, ka-open-open ko lang mga lalang. Ayan. Di pa kasya, eh. Nais ko pa yung ating mga gadgets. Ayan. Binubukas ko lang. Batang pasaway. Yan. Tingnan ko yung bahay mo, batang pasaway. Yung bagong uploads mo. Batang pasaway, ang laki ng bahay. Sana all. Ayan. Dairut versus Chutap. Ayan. Global Big Battle. Laniski, morning ka bukas, di ba? Laniski Blanc. Laneski, Jessa Dan, pasukli na lang po. Thank you, Jessa.
Pabalikan na lang po si Laniski. Banana ka ba kanina? Laniski, maaga ka naman pumasok. Ay, umuwi pala. Banana ka, lalabs? Laniski, lalabs? Banana ka ba kanina? Silipin nga natin yung bahay mo. Banana ko kaso konti lang at least. Ayan. Tatlo lang nadagdag ha. Hindi ako pinapansin eh. Bakit di ka pinapansin? Kanino ka bang LS pumunta? Bakit di ka pinapansin? Yan, maikli yung aking charger. The Hardworking Vlog, Miguel Lab, shout out lalabs, good morning po. Ayan, good morning, The Hardworking Vlog, Miguel Lab, shout out. Si Zeus, ayan. Tagma isa pa, nakalimutan ko name, ayan, from Laniski Vlog. Dapat sinabi mo, baby pa yung bahay mo, hindi ka nila binigyan kahit 5, ayan. Kumusta po from The Hardworking Vlog? Okay lang lalab, kumusta ka na rin, lalabs? The Hardworking Vlog. Ayan, 4 million, thank you so much. Nandyan pa ba si mga lalabs, yung aking new upload, si Bicula ng Uragon. Ayan, si Bicula ng Uragon po. Batang Pasaway, nandyan ka pa ba, Laniski? Batang Pasaway. Okay lang po. Ayan. Ayan, 16. 6 million in the house. Thank you so much everyone. Ayan. Thank you mga lalabs. Thank you. Ayan yung aking mostelar. Si Laniski pala, binababa na ni Nightbot. Mashallah. Ayan yung aking mga member po. Laniski Vlog. Ayan, binababa ni Nightbot. Ang aking Nightbot ay napakasipag. Ayan. Laniski Vlog. Ayan, Mr. Mostelar. Mga lalabs. Yung aking mga member dyan. Binababa ni Nightbot. Thank you so much. Hardworking dan, please return. Ayan. Hardworking, pabalikan na lang lalabs si Laniski Vlog. Ayan. Laniski Vlog on the pin. Alisada channel, Mega Love, shout out. Alisada, ayan, hello. From Alisada, please support. Ayan, please support Alisada. I will check your house, Alisada. Ayan. Wow, yummy. Ayan, Visayas Basketball, may love shout out. Visayas Basketball, ayan, may love shout out host. Ayan, lalabs, meron ka na pong jacket. Hello from Visayas Basketball, ayan. Visayas Basketball, meron ka na lalabs jacket. Ayan, salamat. Alisada channel, I will connect this one to you, lalabs. Roll it kami, recipe kami. New upload host, pasilip naman po, salamat. From Bisaya Basketball, ayan.
Ayan, I'll connect this one to you, Alisada. Let's return po to the hardworking. Hardworking, pasok na lang po sila ni Skib lang. Tamsakdan from Jigger Tahong Vlog. Kapitbahay, kumusta naman yung kamartisan natin dyan? Hi, kapitbahay, ang hindi didikit pangit. Ayan, dikitan nyo si kapitbahay. Kung hindi kayo didikit, papangit nyo. I connect already, Alisada. Ayan. One banana I connect to you. Oshiro. Okay, the hardworking. Okay, Laniski, they said okay. Kapitbahay dating dikit. Ayan. Dumikit ka lang kang kapitbahay at marami kang maano dyan. Kapitbahay, ang hindi didikit pangit. Ayan, Visayas Basketball. 6 million in the house, may galang shout out. 6 million in the house, thank you so much. Visayas, sige silipin natin yung bahay. Mga lalas palablab naman sa nakapin po. Kapitbahay dan pasukli idol parang Visayas. Kapitbahay, ayan, dumikit na si Visayas. Pasuklian mo na lang. 155 ka na, lalabs. Ayan, palablab po ang nakapin, mga lalabs. Bibi pa yung kanyang bahay. Road to grade 2. Visayas Basketball. Kapitbahay, pasuklian na lang si Visayas Basketball. Ayan, pag hindi mo sinuklian, isa kang pangit. Ayan. Noels on duty, Miguel love shout out sa iyo, host Noels. Miguel love shout out, Noels. Ayan, Noels, may jacket ka na, lalabs. Thank you so much. Mga lalabs, kaya naman yung aking new uploads, Bicolanang Oragon. Ayan, patamsak naman ako, 1 minute watch. Okay na kay Bicolanang Oragon. Ayan, Bicolanang Oragon and host is only 1 person. Ayan, thank you so much. Noels on duty, lalabs, salamat. Salamat sa iyo, Noels. Nasa harang pa ako. Visayas Basketball. Ayan, Visayas Basketball dan pasukli na lang. Tamsak dan, salamat na lang sa iyong patamsak. Bikulan Oragon dan sikit. Dikit pabalik na lang po from the hardworking. Ayan. Hardworking, salamat na labs. I thought I already connected to you. Ayan. Masyala, sino nagtamsak? Ba't ganun? At mabalik tayo dito. Gulat ako. Noels on duty, Laniski Vlog dan dikit. Ayan. From the hardworking. Salamat lalab sa pagdikit sa nakapin. Sino yung may new upload? Si Visayas Basketball. Yan, Visayas, nasa bahay mo na ako. Ikabuyo Warriors pala to. Yan, dikit naman ako dito. Saan ko ba ito nakadikitan kahapon ata? Sanju kay Jumari ata kita nakadikitan. Thanks and hardworking. Thanks hardworking. From Laniski Vlog. Dan sa nakapin host, Noels on duty. Laniski, pasuklian si Noels on duty, dan na sayo. Laniski lalags, pasuklian na lang. Salamat naman. Ayan. Laniski, suklian yung dumidikit sa'yo, lalags. Kabuyaw. Ayan, kabuyaw. Nasa bahay mo ako.
Nood po ako video mo, Laneski. Yan, Laneski, nanonood si The Hardworking sa video mo. Noels on duty po, nagbaba po ng kanyang bahay, Noels. Gallardo Ignacio TV Tamsak host, ayan. Salamat Lalab sa iyong patamsak, ayan. Thank you so much. Thank you so much, thank you. Patamsak din po from Gallardo Ignacio, ayan. May ano ka ba, nanood ako sa bahay mula ni Ski Vlog with comment, ayan. From the Hardworking Vlogs, thank you so much. 158 lang ni Ski, mashallah, 158 na siya. Yan, dalawa na lang sana. Palablab. Sunod si Visayas. Si Hardworking ang susunod kay Laniski. Nakabit na daw yung ano nakapin. Nakabit na ng kapitbahay. Patay tayo dyan. Mga lalabs, yung aking new upload, Bicolanang Uragon, patamsak naman ako mga lalabs. Pawats na rin ng 1 minute. Salamat. Ayan, 5 million in the house. Thank you so much. The Hardworking Vlogs. Ayan, natawa tuloy si The Hardworking. 8 million, thank you so much. Gallardo Ignacio. Tingnan natin yung bahay ni Gallardo. Susunod natin si si Noels. Pangatlo si Noels on duty. And then si Kapitbahay. Kapitbahay TV Dan, ayan. Dikitan nyo ang kapitbahay nyo kasi maraming martis dyan. Kapitbahay TV Dan from Noels on duty, ayan. Kapitbahay Dan from Gallardo Ignacio. Watch po para di malagas mga lods. Ayan, 1 to 2 minutes mga lalas. Panoorin nyo ng 1 to 2 minutes. Huwag puro dikit. Ayan. After 2 hours, Lulu will come to take your all bananas. Ayan. Kung hindi lalagasin ni Lulu yan, sabi ni Lulu, ano ba ito mga dikit ng dikit lang, oy? Hindi kayo nanonood. Puro kayo dikit dyan, oy. Ayan. Kapitbahay, Ilocano, Kaba, Kabsat, Uray Siyak. Kabsat. Anong Kabsat? Ayan mga lalas, huwag niyong kalimutang tamsakan si Host. Maraming salamat. Yan yung aking mga member po na binababa ni Nightbot mga lalabs. Bigay naman mga lalabs, dikitan nyo naman yung aking mga member dyan. Ayan, Mr. Mastolar, ayan binababa ni Nightbot. Si Kino Bambang mga lalabs, ayan binababa rin ni Nightbot. Baka naman mga lalabs, Junalyn Binape, good morning lalabs. Big love shout out. Tamsak Dan sa premier mo Ignacio, pasukli na lang. Ayan Ignacio pala, sabi ko pala kanina. Tatamsakan kita Gallardo Ignacio. Gallardo, ayan tamsakan kita lalan. Tamsak Dan host. Salamat sa iyong patamsak.
Yan, Gallardo, tamsak dan host. Salamat sa patamsak. Tingnan natin yung sa nakapin. Dalawa na lang dyan kanina eh. Yun. Ilan na yung nakapin? Mga lalas, dikitan nyo na po yung nakapin. Dalawa na lang. Ayan. Dalawa na lang po sa nakapin, mga lalas. Bikini, man. Dalawa na lang po para makaalis na tayo, mga lalas. Dalawa na lang po sa nakapin. Yun na rin dating dikit po. Ayan. Gallardo, tamsakan ko muna pala si Gallardo. Ayan, Gallardo, tamsak na lalabs. Kalimbangin natin, ayan. Gallardo Ignacio. Dating dikit sa nakapin, ayan. Salamat. Mga lalas, dalawa na lang sa nakapin para makaalis na tayo, ayan. Baka naman yung kanapalang kapin, nakalanak na yan. Nabulol na naman si host. Pim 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 pim. Na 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 taradan. 7 million in the house. Mega love shout out 7 million. Thank you so much, 7 million mga lalab, 7 million. Kylie lalabs, mega love shout out. Kylie Krepner, mega love shout out. How are you lalabs, Kylie? Ayan. Tiririn. Mga lalabs, palablab po ang nakapin. Dalawa na lang po sa nakapin, dalawa na lang. Ayan. Baka naman dalawa na lang sa inyo dyan, sa nakapin. Lablabin nyo na yung nakapin, mga lalab. Para pumunta na tayo kay hardworking. I am doing good. How about yourself? Ayan. I am doing good also. Kylie, we're same. We're same, lalabs. We're same. I miss you, host. Ayan. I miss you to, Kylie. You miss me every day. Thank you so much for missing me. Kylie Krepner Vlogs. Jonalyn po nagbaba ng kanyang bahay. Jonalyn. Thank you so much, Jonalyn. Nang pampirit. Tan tarararan. Ayan, tingnan natin yung nakapin, mga lalas. Dan na ba kayo sa nakapin? Dan na ba kayo? Well, I wasn't her on Tuesday because I had to go to Miami. Mashallah. You enjoy there? Maricar, mega love shout out. Maricar. Mickey, hello, mega love shout out. Mickey, hello. Mega love shout out. Ayun. Nakadikitan kita kanina, Mickey. Kay Luhu, ayan, kay Luhu. May jacket ka na, lalabs. May jacket ka na, Mickey, lalabs. Salamat. So that's why I had to miss a day. Ayan. Maricar, padikit please, para Maricar. Mga lalas, yung nakapin po, dalawa na lang para makaalis na tayo po. Ayan. I'll be back in a little bit, host. Sige, okay lang, lalab. Kylie Krepner dan, please return. Kylie, please, connect on the pin. Oo, ma'am. Salamat din. Ayan. Parang pamangkin ka ata ni Luhu. Naririnig ko, Ninang. Ayan, Ninang ba yung tawag mo doon? Ayan. Jonalyn Buenape, nagbawa ng kanyang bahay. Jonalyn Buenape. Mga lalans, bigyan naman, dalawa na lang po sa nakapin. Ayan, isa na lang po sa nakapin para makaalis na tayo. Talagang binababa mo pa talaga, Laniski, yung pork mo, ha. Haram. Dikit na sa nakapin. Ayan, Laniski, pasuklan na lang si Mickey. Dan na sa'yo, si Mickey, dan na. Dikit na sa nakapin from Mickey. Nandyan ka pa ba, hardworking? Nandyan ka pa ba? Ignacio, suklian na kita. Ayan. Ignacio. Nandyan ba si hardworking?
Hardworking, sorry ho, si kalimutan ko. Yes po, ayan, nandyan pala si hardworking. Laniski, baba na kita lalabsat, dyan ka na lang sa baba makipagdikitan. Ayan, punta naman tayo sa baba kasi maraming naghihintay. Sige, nasaan na yung link mo, lalabs? Hardworking. Kapag sinabi nyo kasing Goto channel, ang mga tao dyan hindi sila sanay sa Goto channel, nagdidikit talaga sila pag may link. Pag Goto channel lang wala, hindi ka nila pansinin. Ayan, hardworking. Sana yung bahay mo, oy, lalabs. Chinichik ko dito, hindi ko makita. Ayan, ayan na. Mickey Tamsakdan from Laniski Vlog, Mickey. Ayan, the hardworking vlogs. Junalyn Binape, dito po, nandyan pa pala si Mickey. Ayan. Ang susunod natin si Visayas na mamaya-maya. Thank you po, host, walang anuman. Ayan, Mickey. Thank you so much, Mickey. The hardworking. 263. Palablab po ang nakapin, Gallardo Ignacio TV. Ayan, nandyan pala si Gallardo. Hindi ko siya nalagay dito, Gallardo. May premier ka pala, no? Maya-maya lalabs. Dan sa nakapin po. Ayan, hardworking. Babalikan na lang si Mickey. Dan sa'yo lalabs. Dan sa'yo si Mickey. Dati akong dikit sa'yo, the hardworking. Palablab po sa nakapin, mga lalabs. Palablab po sa nakapin. Salamat. Ayan. Palablab po sa nakapin. Baby pa rin yung kanyang bahay. Baby. Ayan, palablab po nakapin. Palablab. Thanks, Laniski from Mickey. Ayan, salamat. Jonalyn Vinape, patamsak new upload from Jonalyn. Ayan. 8 million in the house. May love shout out. Salamat sa 8 million dyan. Sa 8 million. Sige, Jonalyn. Ayan. Maya lalams. Ilan ba yung nakapin? 263 nakapin. Malala palablab po, Wakar. Mega love shout out, Wakar. Thank you so much. Wakar, please connect to Laniski Vlog. You know Laniski Vlog? She's working in Pistachio. Ayan. Laniski Vlog, Wakar. Give me thumbs up, Wakar. Ayan, Laniski, say hi to Wakar Official. Mega love shout out to all Talabat Riders. Thank you so much. Talabat Riders, thank you so much for your support. Ayan. To all Talabat Riders, thank you so much for supporting my channel, lalabs. To all Talabat Riders, thank you so much. Ayan. Wakar Official, bye, good night. Wala. You say hello, after that you say goodbye, good night. Ayan. Welcome, Mickey. Ayan. Thanks, hardworking from Mickey. Ayan. Jonalyn, ayan. Dan sa nakapin. Hardworking, pasuklian si Jonalyn. Mega love shoutout po, host, ayan. Juniper Kwangko. Mega love shoutout, Jonalyn. Ha ha ha. Wakar, I have gun here. I will shoot you. Maria 123 team Maliw. Ayan. Mega love shoutout, Maria. Maria Mercedes ang pangalan niya. Maria, mega love shout out, Maria 143 team Maliw. Ayan.
Why? No, I'm just joking, Wakar. I'm just joking. You know, Lani, you didn't see Lani's vlog. Killing me, I will not kill you. I will kill you by joke. Ayan. So right. Be my lady of the night. La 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 la. Wakar, please connect to Lani's vlog. Ayan. You click her link so that you will connect to her. Ayan. Killing me softly. Ayan. Killing me softly, lalaz. Ayan. Wakar, thank you so much. Give me thumbs up before you leave. Wakar, done to you. Ayan. Wakar, please connect to Laniski vlog. Ayan. Wakar, Laniski vlog. Connect to Laniski. Ocean. Ocean, may love shout out. Laniski, nagpa-sub ka na ba kay Ocean? Ayan, nandyan si Ocean, lalabs. Ocean War na Cola, may love shout out. Give me thumbs up, Ocean. Thank you so much. Ayan. May love shout out to Ocean War na Cola, the ship of Pistachio Cafe. Thank you so much, lalabs. Ayan. Thank you so much, Ocean. Ocean deep. La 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 la. Juniper Kuangko, thank you so much, lalabs. Ayan, Junaski ang aking member, binababa ni Nightboot. Hi, Ocean. Ocean, Ocean deep. Ayan. Laniski nagbaba ng kanyang bahay. Ocean, Laniski is there, Lan is there. Ayan. Please subscribe to Laniski vlog. Ocean, thank you so much, Ocean lalabs, for supporting my channel. Thank you so much. Ayan. Ocean. Sukli agad, ayan, from Mickey, buong araw ko, ayan, from Juniper Kuangko, buong araw ni Juniper Kuangko. Ang palatandaan, mga lalans, ayan mga lalans, tandaan nyo, ang palatandaan ay nandyan, padlablab ang palatandaan. Jonalyn Benafe, mga lalans, palablab, mga lalab, baka naman yung nakapin, makalimutan na nating dikitan. Ano na yung nakapin. Isa pa lang dumikit sa nakapin, mga lalas. Ayan, mga lalas. Dikitan ang nakapin. Ayan. Dikitan yung nakapin, mga lalas. Jonalyn, nagbaba po ng kanyang bahay. Jonalyn lalas. Mas bate, sana all buong araw sa akin, half lang. Sana all buong araw ni Juniper Kuangko. Ayan. Buong buo lalas. Maria 143, Team Maliw-Maliw. Ayan. Maliw-Maliw, liw, lali. Mga lalabs, ayan. Shout out po from Maria. Ayan. Maria lalabs, mega love, shout out lalabs. Ayan, dumikit na po kayo mga lalabs na nakapinoy. Ayan. Dikitan nyo na ang nakapin, mga lalabs. Beka naman. Ayan mga lalabs, dikitan nyo na po ang nakapin. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat. Super cute from Juniper. Salamat lalabs. Salamat naman dyan. Juniper Kuangko, super cute daw. Super cute. Oh my goodness. Ayan. Mga lalabs. Ayan si Tasha. Dikit dan sa nakapin kanina. Ayan. Ayan, the hardworking. Pabalikan na lang si Mickey. Dan na po sa'yo. Jonalyn Bunapi po. Ayan. Nagbaba po ng kanyang bahay, Jonalyn. Alisada, please connect lalabs to the hardworking on the pin. Alisada, thank you so much. Muning. Muning, ning, thumbs up, Juans. Muning, how are you, Muning, ning? Ayan.
Muning 20 tamsakos. Salamat sa iyong patamsak, Muning Lalang. Jonathan Vinafidan from the Hardworking. Maria 143. Maria Mercedes ang pangalan niya. Ayan, si Maria ang isa. Dalawa ang Maria dito. Maria, ayan. Ayan Maria 143 vlog. Lalabs, ayan meron ka na pong jacket Maria. Anthony Benetes, thumbs up po. Sir Anthony, mega love shout out. Anthony. Si Sir Anthony, nakadikitan ko na to kay ano ba yun? Nakalimutan ko, nagsimula sa J. Yung pinasukan ko nung isang gabi, ayan. Meron ka na pong jacket, Sir Anthony, mega love shout out. Jonalyn Benafe, ayan, nagbaba po ng bahay. Hello. Honey Babe, oh my goodness, si Honey Babe nandito. Good morning. Honey Babe Lalads. Honey Babe, mega love shout out. Ito main ko from Maria, ayan. Tingnan ko po Madam Maria kung nakadikit si Islandsky Blanc. Honey Babe, G Mickey Hoss. G Mickey Mouse, ayan. Mickey, ayan. Nakatawa tuloy si Mickey. Ming, ayan. Ming, from Mickey. Connect lang po kayo sa akin. Mga lalabs, kumunik kayo kay Anthony, ayan, nagsusukli yan. Agad-agad nagsusukli. Sige po, Madam Maria, titingnan natin kung nakadikit ako sa iyo. Mga lalams, palablab po ang nakapin. La. J-Dog, mega love shout out J-Dog. J-Dog lalabs. Hi everyone from J-Dogs. Ayan mga lalabs, 12 million, thank you so much. Thank you so much sa 12 million. Laniski. Ikaw Laniski, baka di ka magising ng maga dyan. Nagot ka na naman kay Madam mo, oy. Ayan. Honey Babe. Ayan, mga lalabs. Palablab naman sa mga nakapin dyan. Lablabin yung nakapin. Maria Mercedes. Ayan, Madam Maria. Hindi pa pala ako nakadikit sa'yo. Ayan, dinikit ko na yung aking Dantamsak 24 host from Gel Sosa. Tingnan paano ilagay ang toppings. Wow, sarap. Yummy. Ayan, Madam Maria. Nasuklan na po kita. Ayan, nasa bahay mo ako. Main ko, didikit ko na po, Madam Maria 143. Ayan, connect lang po kayo kay Anthony Benetes. Ayan. Haling Silay, mega love shout out. Gel Sosa TV, ayan, nagbaba ng bahay. Connect lang po kay Anthony mga lala. Maria 143 dan from Laniski Blanc. Anthony, dikit na, baon. Ayan. Gusto ko yan mga Mickey, yung binabaon na baon. Ayan. The Hardworking Dan from Joniper Kuangkuang. Ayan, The Hardworking lalabs. Dan na sa'yo. Si Joniper pa lablab na lang. Ayan. Ayan, from 143. Ayan, salamat mga lalabs. The Hardworking pasuklian. Gago, baon na baon. Gusto ko yung baon na baon lalabs, kaya feel na feel. Ayan. Ayan, dan sa nakapin from Maria. Ayan, The Hardworking lalabs. Pasuklian na lang lalabs. Pasuklian si Maria. Ayan. Natawa tuloy si Maria. Ayan. Ayan, tawa tuloy si Laniski. Gusto ko yung baon na baon para feel na feel. Ayan, pag sa ibabaw lang walang feel. Ayan, min ko dikit ko from Maria. Ayan, Maria Sukli po from Laniski Blanc. Ayan, Madam Maria, pasuklan na lang po si Laniski. Lalo akong maaham. Juniper Kuangko. Ayan, gusto mo rin yung baon na baon. Ayan, pabaon din. Ayan, parang Mickey. Ayan. Ayan mga lalas, dikitan. Mr. Masteller lalas, mga nag-shout out. Nandiyan pala yung aking member. Ayan.
Mr. Mastelar, nandyan. Mga lalas lablabin yung mga nakapin. Ayan. Mark Jan Tolyaw, official thumbs up. Mega love shoutout sa lahat. Ayan, OTW Honey Babe. From Anthony Benetes. Connect lang kayo mga lalabs. Team Maliw-Maliw, Lanis Kidan. Ayan, from Maria. Ayan. Mga lalabs, mega love shoutout everyone. Mr. Mastelar, thank you lalabs. Mark Jan Tolyaw, official. Ayan. Thanks Maria Muningning. Ayan, nagba ng bahay. Mr. Mastelar. Kumusta na po yung nakapin? Gumalaw na ba yung nakapin? Ayan. Para makapunta na tayo kay nandyan pa ba si Visayas? Visayas, nandyan pa ba ang Visayas? Visayas lalabs. Kumusta na ang nakapin? Ayan. Kanina 63 Mr. Mastelar, L-Mix, Miguel shout out. Mga lalabs, dalawa na lang po sa nakapin. Dalawa na lang po sa nakapin, mga lalabs, para makalipat na tayo. Ayan. Ayan, the hardworking, ako na lang magdikit ng isa. Suklaan mo na lang si Bicula ng Uragon, ako yan. Isa na lang po sa nakapin mga lala. Ayan, si Bicula ng Uragon, second account ko yan, the hardworking. Ayan. Dinikit ko sa'yo lala ba? Mga lala, isa na lang po sa nakapin, isa na lang. Palaplap naman po, ayan, napakasarap naman ng mga laplapan na yan. Oy, gusto ko rin yung laplap na yan. Gusto ko yung mga nilalaplap, mga lalabs, mga laplap na yan. Ayan. 267 nakapin from L-Mix. Ayan. Yan mga lalabs, isa na lang sa nakapin. Laplapin nyo yung nakapin, laplapin. Ayan. Bicula ng Uragon. Ayan, nagawa ng bahay, Journaline. Dan na po ako kay Bicula ng Uragon. Ayan. Salamat lalabs, the hardworking vlogs. Junior Siklot, mega love shout out. Thank you so much. Oh my god, yung aking new member mga lalag. Thank you so much, Junior Siklot. Ayan. Thank you so much lalag. Ayan. Narinig niya kasi yung linalaplap. Ayan. Gusto ko yung nilalaplap na yan. Thank you so much. Pulpak Honey Babe. Ayan. Salamat mga lalabs. Thank you so much, Junior Siklot lalabs. Thank you so much, Junior lalabs. Thank you so much, lalabs. Ayan. Kiss na kita, muwa, chup, chup, chup. Ayan. Ayan, kanina pa ako dan kay Bicula ng Uragon. Salamat, lalabs. Salamat. Ayan. Junior Siklot, thank you so much, lalabs. Ayan. Junior Siklot lalabs, thank you so much. Thank you. Unik lang kayo sa akin from Anthony. Ayan. Pahingi saging host yung matigas. Ayan. Sige, magbaba ka ng bahay. Kumusta na ba yung nakapin? Gumalaw na ba siya? Ngayon natin. Mga lalab, isa na lang sa nakapin. Pupunta na tayo sa sunod. 68, 69. Kiss na lang kita sa screen. Sige, kiss mo yung screen, malikabok. Junior Siklot lalabs. Ayan. Nanapit din ko ngayong bahay. Main mo ba to, Junior Siklot? Junior Siklot. Muning, dating dikit po muning. Ayan. Salamat po, salamat. Junior Siklot. Muningning, ayan. 12 million Alisada ng channel. Nagbaba po ng kanyang bahay. Alisada. Pahingi ng saging host. Check natin si Junior Siklot. Min mo ba ito lalabs? Tingnan natin. Si Ramsan na sangirit. Hindi ko na nakapalaoy. Tamsakdan host harang. Reggie Ibalang TV. Ayan. Junior Siklot, mega love shoutout. Thank you so much, host. God bless. Ayan. God bless you to lalabs. Yan, sana na yung bahay mo. Gumalaw na.
Junior Siklot lalabs. Tingnan natin yung bahay ni Junior Siklot. Ayan, ang laki pala ng bahay ni Junior Siklot. Sana all. Ayan, dinikit ko na yung ano mo, Junior Siklot. Dan sa nakapin. Ayan. Salamat. Ayan. Ang laki ng bahay ni Junior Siklot. Sana all. Ayan. May premiere ka pala, lalabs. Dito na ako sa premiere mo. Kalimbangin natin yan. Kalimbangin. Ayan, nakalimbang ko na doon yung Siklot. Yung ano mo. Yung bahay mo. Ayan, JB Guitar. Mega love shout out. Maliit pa po akin. Maluoy. Ayan, nandito ko sa bahay mo, Junior Siklot. Sige, ipin na natin yan. May premiere ka, di ba? Ayan. Yan, nasukla na kita, lalab, Junior Siklot. Stop crying, my boy. Why you cry? Harang, JB Guitar, mega love shoutout. Kuya JB Guitar tutorial, ayan. Mega love shoutout. Palablab po ako sa nakapin, mga lalabs. Kay Junior Siklot po, ayan, malit pa yung kanyang baby. Kumusta na Kuya JB from Junior Siklot? Ayan. Honey babe, Jonalyn Dan, Jonah babe. Ayan. Jonalyn, pasuklaan na lang si Honey babe, lalas. Pabio po. Palablab na din. Ang sure ang balik. Ayan, from Reggie Ibalang. Shalom pro ra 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 ra. Ayan, mag-love shoutout. Shalom. Hirap basahin. Shalom, mag-love shoutout. Shalom. Ayan. Pahirap naman po ako host bahay kubo, palang house ko po. Ayan. Sige lang, lalas. Naniski vlog tamsak na lang, dating dikit from morning. JB Guitar. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Punta tayo sa bahay ni Junior Siklot. Ayan. 10 million in downs, may ganap shout out. Ayan, ang laki ng bahay. Ayan, dikit ko to sa'yo, lalas, Junior Siklot. Shalom, lalas. May jacket ka na, salamat. Yan, Junior Siklot, dikit ko to sa'yo, sariwang isda, ang dami. Wow, yummy. Ayan, dito ako sa bahay mo, Junior Siklot, lalabs. Reggie, Dan po, pasukli po, thanks. Reggie, pasuklian si Laniski, lalabs. Dan na po si Laniski sa'yo, Reggie, Dan po, ayan. Laniski nagbaba ng kanyang bahay. Reggie Ibalang, pasuklian po si Laniski vlog. JB Guitar, Dan, ayan. Give me chance channel, may love shoutout host, ayan. Maganda na, mabait pa, ayan. Ayan, blablabin yung si Give Me Chance channel, maganda na, mabait pa, live streamer. See you later and win with free extra bananas, ayan. Honey babe, OTW from Jonalyn. Ayan, lalabs, ano, Junior Siklot, dinikit ko na to sa'yo, lalabs. May harang. Host, thank you po so much po. God bless from the hardworking. Ayan. God bless you to, lalas. The hardworking, lalas. Salamat din. Salamat. Yan, mga lalabs, yung nakapin. Palablab po, nakapin. Nakapin, lalalala. Junior Siklot. Ayan, yung aking mga member, lalas. Binababa ni Nightbot. Ayan. Kinubambang binababa ni Nightbot, mga lalas. Kaya naman, mga lalas, ditan nyo po yung aking mga member dyan na binababa ni Nightbot. Ayan, mag-shoutout lang po kung sino yung nadikitan nyo dyan. At ako muna magsukli. Basta mag-iwan kayo ng bakas na galing kayo sa akin. Kuya Jong, mega love shoutout. Good morning po, Kuya Jong. Ayan. Kuya Jong, how are you, lalas? GB Guitar Tutorial, Dan from Juniper. Jonalyn, na pinagbaba ng bahay.
Bicol din po ako. Ayan. Naka-Bicol ka pala, the hardworking. Saan ka sa Bicol, Lalas? Taga Kamsur ako. Ayun. Nandun tayo malapit kay kay Lenny Robredo. Reggie Pasukli na lang from Laneski. Odon, Migalab shout out. Odon Lalas, Migalab shout out. How are you, Odon? Ang ganda ng host. Ayan, salamat po. Kuya Jong Vlog, thank you so much. JB Guitar, full pack po from Shalom. Ayan. Pro Rage. Ayan. Laneski dan from Honey Babe. Laneski, pasuklan na lang si Honey Babe. Ayan yung aking member na si Bloody Coder, binababa ni Nightbot. Beke naman mga lalas, lablabin nyo naman yung aking mga member. Kamsor din po. Saan ka sa Kamsor, Lalabs? Taga Bula lang ako, Bula. Ati, matulog na ako ha. Sige Laneski, matulog ka na. Good night, Lalabs. Maaga ka pa bukas. Tamsak lang, sapat na mention lang from Kuya Jong Vlog. Ayan, yung mga baby pa the hardworking. Lablabin mo yan si Kuya Jong, Lalabs. Oh. Si Odon, si Kuya Jong, si Junior Siklot. Ayan, mga nag-LS yan. Junalyn Vinapi, ayan, Mr. Mastelar. Lablabin yung aking member, mga lalang. Mr. Mastelar, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Mr. Mastelar. Libmanan po sa Libmanan ka lang pala, Lalas. Bula lang ako pero nasa abroad ka ba? Ayan. Jonalyn Buenapi, full pack po from Shalom. Ayan. Jonalyn Lalas, pasuklian na lang si Shalom Lalabs. Jonaski binababa ni Nightbot. Ayan. Laneski Vlog dan sukli sa bahay mo, full package. From Reggie. Ayan. Junior Siklot dan. Junior Siklot. Pasuklian na lang si Mr. Mastelar. Ayan. Junior Siklot, once again, please connect to Mr. Mastelar Lalabs. Ayan. Pabyo po at palablab na din sure balik from Reggie Ibalang. Junior Siklot dan from Honey Babe. Saudi po, Saudi ka, Lalabs. Nasa UAE lang ako, Lalabs. Ayan, 1 hour lang yung ating gap. Dito is 225. 26 dyan, nasa 126 ha. Ayan. Mr. Mastelar dan from Mickey. Ayan, salamat Mickey, Lalabs. Odon Demetrial Junior, full pack from Shalom. Ayan. Honey Babe OTW from Junior Siklot. Dan po Honey from Laneski Vlog. Hello host, how are you? Ayan, Assalamualaikum. Cooking with Safia, Lalas. Cooking with Safia, Miglab shout out. Junior, my friend, dan sayo from Kuya Jong Vlog. Ayan. Ayan, Junior, Lalas, pasuklian si Kuya Jong dan po sayo. Yan yung aking member na si Palatandaan, binababa ni Nightbot. Tamsak lang, mention lang kay Kuya Jong. Ayan. Ate, good night na po, bukas morning pa ako. Sige, matulog ka na, Laneski, Lalab, good night. Di ako nakatulog kanina, di ko alam bakit. Baka iniisip mo yung Lalabs mo. Ayan. Jonalyn Buenafi, nagbaba ng bahay. Kuya Jong Vlog, full pack from Shalom. Ayan, salamat Shalom, Lalabs. Mga lads, huwag kalimutang tamsakan si Ho. Salamat. Salamat. Ayan. DJ John Ray. Ayan. Nightbot, yan yung aking member na si Akrim. Ayan, binababa ni Nightbot. Cooking with Safia, nagbaba ng kanyang wasalam host. Ayan. Alaikum salam. Salamat. Huwag na tayo matulog. Mag-whitey na lang. Mag-whitey na lang mga Lalabs. Ako nga nung malit pa yung bahay ko, hindi ako natutulog mga Lalabs. Minsan nga, nakakalimutan ko ng hindi kumain, basta lang mambanana. Kahit nagugutom na ako, hindi ko pinapansin yan, basta mambanana lang ako. Ayan. Kasi hindi ako makamove pag kinakain yung pinambanana kong maghapon. Kinakain ni Lolo. Hindi ako makamove sabihin ko. Sabi ko, kailangan ko itong mapalitan yung kinain niya. Ayan. Mr. Mastolar, full pack po from Shalom. Ayan. Mr. Mastolar, connect to Shalom, Lalabs. Honey Babe, Reggie dan from Honey Babe. Ayan. Tasha Mix Channel. Ayan, binababa ni Nightbot. Honey Babe dan from Junior Siklot. Ayan. Honey Babe dan Strawberry mo. Ayan. Balik agad from Mickey. Junior, my friend. Ayan, Junior, Lalas, pasuklian si Kuya Jong. Huspa help naman po in hihi.
Ako po, pinakamalit na bahay, kubo pa lang po, things in advance po. Sige, Shalom Lala, sunod ka kay Junior Siklot. Wait lang ha. Ilan na ba yung bahay mo? Shalom. Basta ko lang, wait lang. Para di ko makalimutan. Sige, Shalom Lalabs, 1 minute. Sige lang Lalabs ha, wait lang. Tapusin ko lang to si Junior Siklot Dan from Juniper Kuangko. Junior, masuklian yung mga dumikit sa'yo, Lalabs. Ayan si Kuya Jong Vlog Dan sa'yo. Si Juniper Dan din sa'yo. Kuya Jong Vlog, dikit na ako sa'yo ha. Umayos ka dyan. Kuya Jong Dan from Mickey. And Kuya Jong Dan na sa'yo si Mickey. Huwag ka umalis Shalom ha. Kuya Jong, member pa nga ako sa'yo eh. Ayan Kuya Jong, magpapamember daw sa'yo si Junior Siklot. Kuya Jong, pamember pa nga ako sa'yo. Junalyn Binape, ayan nagbaba ng bahay. Ayan Jing TV channel mga lalas, binababa ni Nightboot. Palablab po ako sa aking mga member mga lalab. Mr. Mastelar, ayan nagawa ng bahay. Honey Babe, old friend Pulpak from Cooking with Sapia, ayan. Junior Siklot Pulpak po, thank you from Shalom, ayan. Shalom Dan po, ayan. Ambot oy, ambot. Cooking with Sapia, nagawa ng bahay, ayan. Hindi host, member na ako dyan kay Kuya Jong. Nakalimutan ka niya. Ay, ambot oy, ambot. Member ka na pala ni Kuya Jong. Kuya Jong, member mo pala si Junior Siklot. Kalimutan ni Kuya Jong. Pabyo po, palablab na din, sure ang balik. Alisada ay nagbawa ng bahay. Tinawag lang kita Junior my friend, natutuwa ako pag may sikat na YouTuber kagaya mo, ayan. From Kuya Jo. Dan sa nakapin, pasukli na lang from Mickey, ayan. Shalom, pasukli na lang si Mr. Mastelar. Shalom, please connect to Mr. Mastelar Lalabs. Thank you so much, please connect to Mr. Mastelar, ayan. Odon Dan from Honey Babe, ayan. Alisada channel complete package from Salon Pro Rage, ayan. Mr. Mastelar binababa ni Nightboot. Honey Babe, ayan, nababa ng bahay. Give me a chance, maganda pang malabait pa, ayan, from give me a chance. Shalom Dan also, ayan. Jonalyn, ayan. Shalom, pasuklaan na lang si Jonalyn, si Kuya Jong, ayan. Junior Siklot Dan from Cooking with Sapia. Jonalyn Binapi, ayan, nababa ng bahay, Cooking with Sapia. Shalom Dan, Bible study nyo, pastor mo kayo. God bless po, ayan. From Junior Siklot. Tamsak lang sapat na pa-mention, ayan. Reggie, ayan. Nagbaba ng kanya'y pa-view. Ako po naunang dumikit kay Mr. Masterar Puhos, ayan. Sige lalad, salamat. Jonalyn Binapi, nagbaba ng bahay. Mega love shout out. And aloha, parang pobreng Hawaiiana. Ayan, Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay. Mas nauna ako kanilang lahat na dumikit host. Ayan. Sige lalabs, maraming salamat sa pagdikit ha. Ayan, may harang na naman to si Junior Siklot.
Cooking with Sapi, ayan, nagbuba ng kanyang bahay. Maliit na bahay lang po para Mickey, ayan. Cooking Dan Sukli from Junior Siklot, ayan. Cooking with Sapia, pasuklian na lang lalabs. Please connect to Shalom Pro Rage and Junior Siklot also. Pabio po at Palablab, ayan. From Reggie Ibalang TV. Mga lalas palablab ako yung aking mga member dyan. Bloody Coder. 10 million in downs. Mega love shout out. 10 million. Thank you so much. 10 million. Thank you so much mga lalas. Ayan, natapos din yung harang mo. Dun yung siklot ang butoy. Ayan. Ayan, thank you. Thanks, Kuya Jong. Ayan. From Mickey TikTok Viral, mega love shout out. Hello everyone from TikTok Viral, short video. Ayan. Junalyn Buenape nagbaba ng bahay. Junalyn Buenape. And magbaba ka ng bahay mo, ano, sino ba yung may bibi yung bahay? O sa apat lang, nadagdag sa akin, 200 to dati. Saging ko ngayon, naging 200. So, apat na lang, nadagdag po eh. Ayan, Shalom. Baba ka ng bahay, lalab, Shalom. Shalom, Shalom, baba yung bahay. Ayan. Ayan, baba muna po kita, Junior Siklot Lalas. Tama tayo sa maliit na bahay. Ayan, Shalom. Palablab po kay Shalom, mga lalab. Shalom, Shalom, Shalom. Wala na ata si, ano dito, si Visayas. Umalis na dyan, baba si Visayas. Salamat po. Hindi Muni. Ayan. Hindi Muni. Hindi daw Muni. Sino hindi Muni? Ayan. Junior Siklot Dan from TikTok Viral. Junior Siklot, pasuklan po si TikTok Viral. Kain host. Mga idol. Ayan. Si kumain ka lang, ano, the hardworking. Kain ka lang lalab. March Vlog, lalabs. Mega love shout out March Vlog. Ayan. Nakaplay ka sa akin kagabi ha. Mamaya uli play kita ha. Salamat po from Shalom. Ayan. Hindi daw muni from Mickey. Mr. Masteller. Ayan. Mr. Masteller mga lalas. Please connect to Mr. Masteller. Ayan. Palatandaan mga lalas, palablab naman ako sa aking mga member dyan. Ang binababa ni Nightboot. Ayan. Junalyn Benafe. Ayan. Nagbaba ng bahay. Junior Siklot Dan Pulpak. Ayan. From Reggie Ibalang. Pabio po palablab from Reggie. Kuya Jung Dan from Honey Babe. Wag mo na ako ipin. O, sige na, wag na lalabs kasi pag pinipin ka, naglalagas. Ayan. Mr. Mastelar Dan connected to you from Junior Siklot. Mr. Mastelar lalabs. Junior Siklot already done connected to you. Thank you so much. Junalyn Buenape. Ayan, nagbuba ng bahay. Digit na ako kanina pa sa nakapin. Ayan. Salamat Mickey. Shalom TikTok Viral Pulpak po. Ayan. Shalom nakapin. Huwag kang magbaba ng bahay. Ayan. Akrima yung aking member mga lalab. March Vlog. Ayan, lablabin si March Vlog. GC Clot Dan Tamsak, dikit daming isda sa inyo. Enjoy mat sa video mo. Ayan. From pobreng Hawaiiana. Jeng Dan from Honey Babe. Lalabs Jeng, pasuklaan na lang si Honey Babe lalab. Shalom Pulpak Dan from Cooking with Sapia. Pabio kay G Ibalang. Ayan, Reggie Ibala. Junalyn nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. TikTok Viral. Ayan. March Vlog Pulpak from Shalom Pro Rage. Ayan. Honey OTW from March Vlogs. Shout out Kusina ni Mael Lalabs. Kumusta ka na Kusina ni Maels? Migalab shout out Lalabs. Mickey nagbaba ng bahay. Junior Siklot. Ayan. I mint from pobreng Hawaiiana. Shalom OTW Idol. Ayan. Hindi pa nakita yung bahay ni Shalom.
206, Shalom. Sige, Shalom, gawin na nating 210 yan. Ayan. Junior Siklot, TikTok Dan, TikToker Dan, sa'yo Tuto. Ayan, sa'yo Tuto. Mickey, nagbaba ng bahay, kusina ni Maels. Duty po, duty pa. Naka-duty ka pala, lalabs. Kusina ni Maels. JCM Dan, JCM Dan from Honey Babe. Ayan, pobreng Hawaiiana, nagbaba ng bahay. Nilmar Channel, ayan yung aking member, binababa ni Nightboot. Junalyn Buenape, ayan, nagbaba ng bahay. Pabio po palablab from Reggie Ibalang, 13 million in the house, mega love shoutout. Ayan, Mr. Mastelar, nagbaba ng bahay. Cedric Jan Mariano to Good Morning, Idol, Islands Vlog, Intamsak Idol, ayan. Mega love shoutout, Cedric, ayan. Cedric Lalab, salamat, Cedric. Punta ko sa bahay mo, Shalom, ayan. Jigger, Shalom OTW, ayan. May jacket ka na, Cedric Lalabs. Pwede ka na makipaglablaban dyan, ayan, may jacket ka na. Full pack Dan sa nakapinhos. Ayan, Shalom, pasuklian si Jigger Tahom, Dan sa'yo. Shalom Dan, full pack, ayan. Pagbahagi mo ng salita ng Diyos, ayan. Shalom, salamat. Ngayon palablab ako sa aking member dyan, si Jing Channel. Cedric, nagbaba ng bahay. Jonalyn Vinape, Reggie Ibalang, Pabio. Ayan, maraming salamat po, Idol. Maraming salamat din sa iyo. Ayan, Shalom, nasa bahay mo ako. Ayan, dikit ko to sa'yo, Shalom. Ayan, Shalom Proledge. Dan po, pabalik na lang sa bahay ko. 1 minute, wag mag-skip. Ayan. Nangharang, maraming salamat po from Cedric. Ayan. Ayan, Shalom, pasuklian si Cedric sa'yo, Lalas. Daming dumikit sa'yo, ha. Pasuklian na lang. Ubring Hawaiiana. Ayan, Dan from Honey Babe. Kusina full pack from Cooking with Sapia. Kusina ni Maels. Please connect to Cooking with Sapia, Lalas. Ayan, Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Pabio po from Reggie Ibalang. Laniski Vlog, ayan, binababa po ni Nightboot, mga Lalas. Palamlab naman ako sa aking mga member. Thank you so much. TikTok viral Dan po, pabalik na lang sa bahay ko. 1 minute, wag mag-skip ng harang. Ayan. From Cedric. Pobreng Hawaiiana Dan po. Doon sa short video mo, halamang mag-iwan ng bakas po, madam. Ayan. From Junior Siklot. Salamat po. Yan, dikit ko to sa'yo, Shalom. Ayan, Macdolf, Honey Babe. Tusok ko, salamat sa patusok, Macdolf, Gore, ayan. Honey Babe Dan sa Strawberry from TikTok viral. Macdolf, Gore, nagbaba ng bahay, ayan. Mr. Mastelar po, palablab ako, mga Lalas. Sa aking member, binababa ni Nightboot. Shalom pulpak sa'yo from March Vlog. TikTok viral, nagbaba ng bahay, ayan. Mickey Dan po, pabalik na lang sa bahay ko. 1 minute, wag mag-skip from Cedric, ayan. Jigger Dan from Honey Babe. Pabio from Reggie Ibalang. Macdolf Gore, nagbaba ng bahay. Honey Babe, nagbaba ng bahay. TikTok viral, pulpak Dan from Jigger, ayan. Jigger Tahom Vlog, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Reggie Ibalang TV Dan po, pabalik na lang sa bahay from Cedric John Mariano, ayan. Reggie Old Friend from Cooking with Sapia. March Vlog, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia po, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. OTW Jigger, thanks Idol from TikTok viral. Ayan, Kinubambang po yung aking member, binababa ni Nightboot. Honey Babe Dan, pabalik na lang sa bahay ko, ayan, from Cedric. Mr. Mastelar po, ayan, nagbaba ng bahay. Reggie X na kami, mega love shoutout Reggie from March Vlog. Ayan, thank you so much.
Kumusta na yung nakapin? Ayan, nag-10 na siya, nag-10 na. Yan, dinikit ko to shalom sa'yo, ha? Ayan, shalom. Dikit ko rin to sa'yo, isa pa. Nandyan pa, ay, wag mo ako ipinos. Sige, March Vlog. Sino susunod? Nandyan pa ba si Bisaya? Si Noels nandyan? Mickey, nandyan ka pa ba? Honey Babe, full pack dan, Honey Babe. Punta tayo kay Mr. Mastelar. Ayan, Mr. Mastelar, nagbaba ng bahay, Mr. Mastelar. Baka mo nagta sa luma, ayan. Tayo sa susunod. Jigger Tahong Vlog, dan full pack sa piglets mo from TikTok viral, ayan. Ayan, shalom, nadikit ko na to sa'yo. Yung palablab ako mga lalabs. Kay Bicol ng Uragon, yan yung aking new uploads. Ayan. Katamsak naman ako mga lalabs, salamat. Cooking with Sapia, dating dikit. Ayan. Cooking with Sapia, old friend. From Reggie Ibalang TV. They give you only thumbs up. Thank you so much. Ayan. Bicol ng Uragon, nagbaba ng bahay. Palablab ako mga lalab. Rodge Vlog, nag-iwan ako ng bakas sa house mo. From Pubring Hawaiana. TikTok viral dan from Mr. Mastelar. Ang channel lalab, Migalab shout out. Ang channel lalabs. March Migalab shout out. From Reggie Ibalang TV. Ayan. Morning sa lahat from An Channel. Ayan. Ayan, good morning lalabs sa An Channel. Ayan, palablab po ako sa nakapin mga lalabs. Yung aking member, Mr. Mastelar. Ayan. Bicol ng Uragon dan. Thank you so much lalabs, Mr. Mastelar. Give thumbs up and leave the comment. Thank you. Ayan. Cedric Dan sa sketch. Ayan. From Honey Babe. Yan, Honey Babe, nagbaba ng bahay. Pabio po, ayan, from Reggie Ibalang. Maganda na mabait pa, from Give Me a Chance channel. Ayan. Jinger Dan po sa piglet mo, full pack from March Vlog. Jinger, pasoklaan si March Vlog lalas. Cooking with Sapia po, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sapia. March Vlog, pag pag nag shoutout ka kung sino nadikitan mo, sabay baba ng bahay mo lalas. Para masusuklaan ka agad, ayan. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Bongs World, Migalab shout out. Good morning, Miss Bulong. Ayan. Bongs World, lalab, how are you? Jonalyn Binapi, nagbaba ng bahay. Ayan. Kanina pa to si Jonalyn. Ayan. Honey Babe Dan. Honey Babe, please connect to Mr. Mastelar. Ayan. Junior Siklot po, nagbaba ng bahay. March Vlog. Ayan. Ayan, palablab si Mars Vlog mga lalabs. Ayan, Mr. Mastelar full pack dan from Jigger Tahom. Mr. Mastelar connect to Jigger lalabs. Jigger Tahom Vlog. Bongs World TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Bongs World. Jigger Tahom, nagbaba ng bahay. Ayan, Alisada, nagbaba ng kanyang bahay. Jonalyn Binape. Cooking with Sapia, ayan. Jigger full pack po sa piglet mo from Mars Vlog. Bongs World Dan from Mr. Mastelar. Ayan. Ang channel Dan from Honey Babe. Ang channel lalas pasoklan si Honey Babe. March Vlog. Ayan. Jigger lalas pasoklan na lang si March Vlogs. Jigger pasoklan si March Vlog dan sa'yo. Ayan. Tamsak from Joey Joe. Ayan. Joey Joe, Migalab shout out. Joey Joe, may ano yan? Ayan, Migalab shout out. Joey Joe.
General Binapay nagbaba ng bahay. March Vlog Tamsak Bakas Dating Dikit. From Jigger Tahom. Ayan. Jigger Tahom Vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Nakapin dan sa nakapin. Ayan. Mr. Mastolar, please connect to March Vlog Lalabs. March Vlogs. Ayan, Jonalyn Bunapidan from Mr. Mastelar. Honey Babe, dating dikit from Unchannel. Ayan. Unchannel, nagbaba po ng kanyang bahay. Unchannel. Thank you so much. 783. Mr. Mastelar dan full package sa bahay mo, idol. Ayan. Mr. Mastelar Lalabs, connect to Reggie Ibalang. Ayan. And also Honey Babe. March Vlog. Ayan. Unchannel dan from Joey Joe. Ayan. Pabi po from Reggie Ibalang. Road to 1K from Bongs World. Ayan. Ayan, road to 1K na pala si Bongs World. Jonalyn Binapi nagbaba ng bahay. March Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Mr. Mastolar Lalas, please connect to March Vlog. Ayan, Unchannel nagbaba ng bahay. Unchannel. Jing TV channel. Ayan, Mr. Mastolar, connect to Jing TV channel. She already done connected. From Reggie Balang. Ayan. Jigger Tahom. Dan from Unchannel. Scare me. And may dumating po. Pilang natin yung pintuan, mga lalas. Ikaw. Cooking with Zapia, Tamsak Bakas, dating dikit from Jigger. Ayan. Anaya Migalab shout out. Hello, host. Anaya Migalab shout out. Lalabs, Anaya, may jacket ka na. Salamat, Lalas. Wait lang, give me 1 minute. I will open the door because someone came. Ayan.
Sir, yung ano. Ayan na. Mas patamsak naman po sa premiere ko parang jam kabubos. Dito naman. Amen. Makita yung pamilya na. Turboy. Ayan mga lalab, sino yung may premier champion Nash? Anaya, meron ka na pong jacket, Anaya. Pong's World, iba pa. Ayan, nagbawa ng kanyang buy. Junalindan full package. Champion Nash. Ayan. Jam kabubus. Meron kang premier lalabs. Ayan. Dandikit full pack sa bahay mo. Pasukli please from Anaya. Mga lalabs yung aking new upload. Pambikula ng Oragon. Patamsak naman ako mga lalabs. Ayan, salamat. Ayan, jam kabubus. Sa yung bahay mo, tamsakan natin yan. Jonaline, palablab po ako sa nakapin. Jonaline. Ayan. 488. Ayan, Josh Lopez, Migalab, shout out. Good morning po from Josh. Ayan. Jonaline Tamsak, dating dikit. Ayan, from Jam Kabubus. Josh Lopez, Migalab, shout out lalab. Josh, ayan. Tamsak po ate host from Josh. Ayan. Salamat lalab sa patamsak. Ako host, help mo grade. Ayan, grade 2 4 please. Ayan, pag grade 4 na. Ayan. Sige lang, Anaya Lalas, makipaglaban ka muna dyan lalabs. March Vlog, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Jigger old friend full pack. Cooking with Sapia, nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Yan ang palatandaan. Binababa ni Nightbot. Palablab ako mga lalas. Pabio po parang Reggie Ibalang. Ayan. Yan kanina pa to si Reggie. Reggie Ibalang TV. Ayan, Mr. Mastelar mga lalas. Palablab. Josh Lopez. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Bongs noted from Reggie Ibalang TV. Ayan. Jam kabubus full dan. Ayan. From Jigger Tahom. Saan na yun si ano? Wait lang, Anaya lalabs ha. Tamsakan mo natin si Jam. Meron kang premiere. Ayan, Jing full pack from Jam Kabubos. Ayan, Jing lalabs. Pasuklan lang si Jam Kabubos lalabs. Mr. Mastelar Dan from Joey Ju. Ayan. Mr. Mastelar, please connect to Joey Ju lalabs. Josh Lopez, Dan po pabalik na lang. Ayan. From Cedric John Mariano. Ayan. Joey Ju nagbaba ng kanyang buy. March Vlog. Full pack Dan. Ayan. From Cooking with Sapia. Ayan lalabs, March Vlogs. Connect to Cooking with Sapia lalabs. Salamat. Ayan, March Vlog full pack dan from Cooking with Sapia. An channel, nagbaba ng bahay. An channel. Ayan, Tasha Mix Channel mga lalas. Palablab naman ako sa aking member. Ayan. Maraming salamat mga lalas sa inyong mga support dyan. 11 million endows. Mega love shout out. Thank you so much everyone. Ayan. Cooking with Sapia po, nagawa po ng kanyang bahay. Mr. Mastelar. Ayan, nagawa ng bahay. An channel, pabalik na lang si Joey Jula Love sa An channel. Please connect to Joey Ju. Thank you so much. Champion Nash, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay si Champion Nash. Akrima Tamsak dan dating dikit from Jigger Tahong Vlog. Ayan, salamat Jigger sa pagdikit sa aking member lalabs.
Salamat Jigger, ayan. Cooking with Sapia po, nagbaba ng bahay. Joey Ju. Jigger Tahong Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Joey Ju Dan. From Jam Kabubos. Joey Ju, pasok lang si Jam Kabubos. Dan na po sa'yo, ayan. Hey beautiful from Champion Nash, ayan. Thank you so much Champion Nash. Tamsak sa premier mo lalab. Jam Kabubos. Dan tamsak po sa nakapin kay Jonalyn. Jonalyn, pasuklian na lang si Anaya Lalabs. Dan na po sa'yo si Anaya. Jonal Vinafe. Pabio parang Reggie Ibalang. Ayan. Josh Lopez. Ayan, nagbaba ng bahay. Cooking with Zapia po, nagbaba po ng kanyang bahay. Palablab. Ayan. Cedric on the way from Bong's World. Cedric Lalabs, please connect to Bong's World TV. Ayan. Madam Madonna Dan Sukli from Joey Jo. Ayan, thank you so much. Thank you so much. And Chitulin TV Tamsak, Migalab shoutout. Chitulin, ayan, Migalab shoutout Lalabs. Ayan, may jacket ka na Chitulin. Salamat. Ayan, Madam Madonna pala to. Si Jam Kabubos. Ayan, Fang 44 Tamsak Kakuhos from Riz 2. Ayan. Riz Migalab shoutout. Josh Lopez Dan from Joey Jo. Ayan. Josh Lopez Dan, please connect to Mr. Mastelar. Once again, Josh Lopez, connect to Mr. Mastelar. Ayan. He already done connected to your channel. Thank you. Ayan. Riz 2, nagawa ng kanyang bahay. Chitulin TV Lalabs, thank you so much. Pabio po from Reggie Ibalang. Joey Jo Tamsak Bakas dating dikit from Jigger. Ayan. Ano ba yun si ano, tamsakan ko muna? Si Madam Madonna. Ano ba yung bahay niya? Oy, nawala. Joey Jo Tamsak Bakas dating dikit. Ayan. Pang 12 Tamsak sa nakapin dating dikit pasukli po. Ayan, from Riz 2. Madam Madonna, thank you so much. Ayan. Oh my gosh, nagpalipad si Madam Madonna. Thank you so much, Madam. Ayan, Madam, thank you so much. Nandito nga ako sa bahay mo. And Madam Madonna, salamat naman dyan sa ano, sa pakape. Ayan, mamaya para mapambili akong kape. Madam Madonna, salamat po. Ayan. Salamat po, Madam Madonna. Ayan, Madam Madonna, nasa bahay mo nga ako. Kalimbangin natin yan. Ano ba yun? Ayan, salamat po, Madam Madonna. Thank you so much. Malalas palablab po sa premiere ni Madam Madonna. Ayan. Flamingo Ma'am, Miguel Love shoutout po. Madam Flamingo Ma'am.
Chitulin OTW from Flamingo ma'am. Ayan. Tamsak po mga lalab sa kanyang premiere. Ayan. Si Madam Madonna po may premiere. Palablab. Ayan yung nakapin po mga lalab. Patamsakan naman po yung kanyang premiere. Ayan. 111 TV Mega Love shoutout. Dan tamsak sa nakapin. Dating dikit. Ayan. From 111 TV. Mega Love shoutout lalab sa 111 TV. Thank you so much. Ayan, Bro Chito Dan. Bro Chito, nandyan pala si Bro Chito. Nakatago lang. Bro Chito Dan from Flamingo ma'am. Ayan. Back to you host from Gallardo Ignacio. Ayan. Salamat Gallardo lalabs. Joey Joe pang 2.24 dikit ko. Ayan. Kapandak TV from Riz 2. Gallardo Ignacio. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Riz nagbaba po ng bahay. Halisada dan full package, it's your turn from Bong's World. Halisada please connect to Bong's World. OTW sa nakapin from Flamingo ma'am. Ayan. Halisada channel po, nagbaba po ng bahay. Halisada channel. Flamingo ma'am po, nagbaba ng bahay. Risto full pack dan from Jigger. Ayan. Bong's World, nagbaba po ng bahay. Jigger Tahong Vlog. Ayan. Nagbaba po ng bahay. Jigger Town Vlog nagbaba po ng bahay mga lalabs. Ayan, Jonaski po, binababa ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalabs sa aking mga member. Ayan, mag-iwa lang po kayo ng bakas or mag-shoutout po kayo para ako munang magsukli sa inyo. Ayan. Mr. Mastelar Dan Pasukli, salamat from Gallardo Ignacio. Ayan. 111 Dan from Jam Kabubus. Mga lalabs, ayan, 111, pasuklian si Jam Kabubus or si Madam Madonna nakapin. Ayan. Jigger Tahong Vlog nagbaba ng bahay. Race 2 Dan sukli sa bahay mo idol full pack. Ayan, from Reggie Ibalang. Pabyo po from Reggie Ibalang. Madam Madonna Dan dikit full pack from Flamingo ma'am. Jigger Tahong OTW from Flamingo ma'am. Ayan. 111 TV Dan pang 240 dikit sa'yo from Race 2. Ayan. Ayan, Race nagbaba ng bahay. Ang palatandaan mga lalas yung aking mga member, binababa po ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalas, thank you so much. Alisada channel, ayan, nagbaba po ng bahay. Flamingo ma'am Dan pasukli from Anaya. Yan Madam Flamingo Dan po si Anaya sa'yo, pasuklian na lang po. Chito Lindan. Ha? Gising pa yan. Chito Lindan from 111 TV. Joey Jordan, full pack, walang pasok yan bukas. Pabyo po palablab from Reggie Ibalang. 677 ako Flamingo ma'am from Anaya. Ayan. Jigger Tahong Vlog from Dan dikit from Flamingo ma'am. Anaya OTW from Flamingo ma'am. Ayan. Flamingo Dan from Jam Kabubus. Ayan. Halisada na channel nagbaba po ng kanyang bahay. Flamingo ma'am 676 dikit ko. Ayan. From Race 2 nagbaba po ng kanyang bahay. Flamingo ma'am full pack Dan from Jigger. Ayan. Jigger Town Vlog nagbaba ng bahay. Pabyo po from Reggie. Ayan. Jam Dan full package. Ayan. Madam Madonna Dan po si Bong's World sa'yo. Resto Dan pasukli from Anaya. Ayan. 8 million in the house. Mega live shoutout. Resto Dan from 111 TV. Ayan. Resto on the way from Bong's World. Alisada channel thumbs up. Dan. Ayan. 111 TV nagbaba ng bahay. Jigger Town nagbaba ng bahay. Anaya Dan dikit from Flamingo ma'am. Ayan. Full pack salamat. Reggie Dan from Jam Kabubus. Ayan. Risto nagbaba po ng bahay. Risto. Mga lalas pa tamsak po sa nakapin. Ayan sa kanyang premiere. Tada, Dan 111 Dan pasukli na lang from Anaya.
Ayan, Race OTW from Flamingo, Ma'am L3. Ayan. L3, thank you so much, L3. Ayan, si L3 po nagbaba po ng kanyang bahay. 111 TV, pasukli na lang from Anaya. Ayan. Ayan yung aking member, si Nilmar Channel, mga lalas. Binababa ni Nightboot. Ayan. Listo pasukli plus from Anaya. Jigger Tahumdan from 111 TV. Bongka, ayan, Bongs World Dan from Jam Kabubus. Patamsak po sa premiere from Jigger Tahum. Ayan, Jigger, natamsakan na ba kita, Jigger, kanina? Ayan, Jigger Tahum pala, may ano din pala to. Ayan, Jigger, tamsakan kita, lalabs. Nani Silva, Miguel Love, shout out. Nani Silva, ayan, Alisada nagawa ng bahay. Jam OTW from Flamingo, ma'am. Alisada OTW from Flamingo, ma'am. Ayan. 243 ako sa'yo, 111 TV from Anaya. Alisada Channel nagawa ng bahay. Nelmar, ayan, Dan from Jam Kabubos. Mr. Mastilar po nagawa ng bahay. Salamat Risto from Anaya. Ayan. Ayan, Jigger Tamsak Dan. Yan, Flamingo man po, Gallardo Ignacio nagba ng kanyang bahay. Nanay on the way from Bongs World. Ayan. Arlene Agravante, Miguel Love, shout out. Arlene. Ayan, may jacket ka na po, Arlene Lalabs. Arlene Agravante, ayan. Miguel Love, shout out. Risto nagbawa ng kanyang bahay. 111 full pack from Jigger Tahum. Ayan. Jigger Tahum nagbawa ng kanyang bahay. Gallardo OTW from Flamingo, ma'am. Dan tamsak po kay Anaya from Josh Lopez. Ayan, Josh nagbaba po ng bahay. Nagbaba po si Josh. Yan, Gallardo Ignacio TV dan from Arlene Agravante. And 8 million in the house. Miguel Love, shout out 8 million. Thank you so much. Gallardo Ignacio dan dikit full pack from Flamingo, ma'am. Ayan. Arlene Agravante nagba po ng kanyang bahay. Arlene Agravante. Yan pala to, si Bruchito Channel. Halina kayo. Ayan. Sana all. Bruchito, Miguel Love, shout out. Ayan. Jigger dan from Jam Kabubos. Tamsak lang sapat na from Jigger. Ayan. I-Jigger maya ha pag ano. Tamsak na natin yung nakapin sa kanyang ano. Premier, mga lalabs. Nakapin. Ayan, Bongs World nagbawa po ng kanyang bahay. Josh Lopez pang 506 dikit po. Ayan. Pasukli na lang from Riz. Ayan. Series po nagbawa ng kanyang bahay. Bicolan ng Oragon Dan. Salamat po, Madam Flamingo, madam. Salamat po. Ayan. The Music Lover, Miguel Love, shout out. Tamsak Calls. The Music Lover, Miguel Love, shout out. Ayan, may jacket ka na po, The Music Lover. Bongs World OTW from Flamingo, ma'am. 111 TV, ayan, nagbawa po ng kanyang bahay.
11 million in the house. Migim gilab shout out. Arlene Agravante dan pasukli na lang from Riz 2. Ayan. Bongs World at iba pa dan po from Arlene Agravante. Ayan. Riz nagbaba ng kanyang bahay. Salamat po ma'am from the music lover. Ayan. Salamat din Lala. Salamat. Bongs World dan from Flamingo ma'am. Salamat Lala. Salamat. Arlene Agravante, ayan, Alisada dandan si Jigger Tahom. Arlene Agravante. Arlene. Kumusta na yung nakapin? Kylie Kripner Lalav, Migalam shoutout Mr. Mastelar, ayan. Nagawa po ng kanyang buy. Arlene Agravante po. OTW si Flamingo ma'am. Yung aking member mga langs binababa ni Nightbot, Junaski. Palablab naman ako. Palablab po from the music lover, ayan. Flamingo ma'am dan from Mr. Mastelar. Ayan Flamingo ma'am, pasuklian na lang po madam. Si Mr. Mastelar dan po sa'yo. Give me a chance channel. Heart of Gold. Flamingo 680 dan from the Heart of Gold. Ayan. And give me a chance. Maganda na mabait pa. Ayan. 111 TV dan from Flamingo ma'am. Ayan. 111 pasuklian si Flamingo ma'am dan na sa'yo lalabs. Jonalyn Vinapi nagbaba ng bahay. Ayan. Mr. Mastelar OTW from Flamingo ma'am. Arlene Dan from Jam Kabubus. Risto nagbaba ng bahay. Kino Pulpak from Jigger Tahom Vlog. Ayan, salamat na labs, Jigger. Jigger Tahom nagbaba ng bahay, Jigger. Ayan. $9 million in Migalab shout out. 9 million, thank you so much. Mga lalab, huwag kalimutang tamsakan si Ho. Salamat. Kylie Lalabs. Please connect on the pin Lalab. Give thumbs up. $111 TV nagbaba ng kanyang bahay. Mr. Mastelar. Ayan, nagbaba ng bahay. Give me a chance. Dan pasukli from Riz 2. Ayan. Tis Riz. Dan po si Josh Lopez. Ayan. Pabalikan na lang po Madam Rez. Madam ba to? Baka mali na naman ako. Lalaki pala to. Jukuluhan. Jukulukuhan na yun. Parang lalaki siya. Jam dating dikit na po from Jonalyn. Jigger Tahom. Vlog dan from Arlene Agravante. Ayan. Joey Joe nagbaba ng bahay. Mga lala. Palablab naman po ako sa aking mga member. Mga binababa ni Nightbot. Ayan. Tasha Mix Channel. Kino Bambam. Mr. Mastelar. Ayan. Laniski Vlog. Mga lalabs. Jam dating dikit na po from Jonalyn. Joey Joe nagbaba ng bahay. Ayan. Tasha Mix Channel. Binababa ni Nightbot. Mr. Mastelar dan. From Flamingo ma'am. Thank you. Ayan. Heart of Gold, Tamsak dan pasukli. From Riz 2, ayun, Gallardo Ignacio TV, nagbaba ng bahay. Flamingo Ma'am Dan, from Joey Jo.
Jam Kabubos, salamat Ma'am Jonilyn. Ayan, sino ba yung may premiere kanina? Nagpapatamsak. Jigger, may premiere ka sa? Jigger, may premiere ka ba, Jigger? Dan na po sa nakapin from the music lover. Ayan. Ayan, Madam Madonna, dan na po si music lover. Masuklan na lang po, salamat. Nilmar Channel, binababa ni Nightbot. Ayan. Brochito Channel, dan from Joey Joe. Risto nagbaba ng Kylie Krepner Vlog, dan. Kylie, please connect to Mr. Mastelar. Kylie Laloves. Madam Madonna, dan from Arlene Agravante. Madam Madonna, pasuklan na lang po si Arlene. Jigger, nasaan ka na, Jigger? Yung premiere mo nasaan? Joey Joe, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Jobs Channel, Heart of Gold, dan from Flamingo, ma'am. Ang palatandaan, full pack, dan. Sige, Jigger, baba mo to, ano to, diba? Already connected to her. Kylie, please connect to Mr. Mastolars. He already done connected to you. Kylie, connect to Mr. Mastolar. Kylie, already done connected to you. Kylie, Mr. Mastolar, thank you. The music lover done. Ayan, from Mr. Mastolar. Ayan. Joey Joe TW from Flamingo, ma'am. Ayan. Joey Joe, binalikan na po kita. May bakas pa. Ayan. From Josh Lopez. Thanks sa pagpin, host. Walang anuman. Ayan. Connected to the link from Kylie. Ayan. Kylie, connect also to Mr. Mastolar Lalab. Mr. Mastolar OTW. Ayan. Mr. Mastolar OTW from The Music Lover. The Music dan from Jam Kabubos. Ayan. Yan, patamsak naman po sa premiere ng nakapin, mga lalabs. Jigger, Tahong, you are from other national na country? You're not a Filipino. Which one is that, Mr. Mastelar Lalabs? He already done connected to you, Mr. Mastelar. Kylie? Connect to him, Kylie. Ayan, Mr. Mastelar po. Nagbaba ng kanyang bahay. Kylie, connect to Mr. Mastelar. Ayan. Dan sa nakapin from Flamingo, ma'am. Ayan, salamat lalap. Sapar is hack official, mega love shoutout Sapar. Ayan, Sapar nagbawa ng bahay. Kylie 1.21 dan from the Heart of Gold. Ayan. Mr. Mastolar palablab, mga lalang. Ayan, Sapar official nagbawa po ng kanyang bahay. Sapar. Ayan, Risto nagbawa ng bahay. Sapar nagbawa ng bahay again and again. Ayan. Nangala yung pa ako. I connected. Ayan. You connected to Mr. Mastelar. Kylie. Ayan, Mr. Mastelar, dan na po from The Music Lover. Ayan. Mr. Mastelar, connect to The Music Lover Lalabs. The Music Lover full pack dan. Ayan. Sapar is hack OTW from Flamingo, ma'am. Yes, I did. I'm all done from Kylie Krepner. Ayan. Manay Bicol, mega love shoutout po. Ayan. Manay Bicol, mega love shoutout. Ba't ayaw man nitong gumanaw eh? Dan na po sa nakapin from Josh Lopez. Ayan. Tamsak dan host from J-Pad. J-Pad, mega love shoutout J-Pad. Safar dan from Jam Kabubos. Ayan. Josh Lopez nagbawa ng bye. Mr. Master, I'm already done to you from Jagger Tahong.
10 million in the house. Mega love shout out 10 million. Thank you so much. Arlene Agrabante nagbaba ng bahay. J Black Remix Music Yahoo. Mega love shout out. Mr. Masteller po nagbaba ng bahay. Mr. Masteller. Jigger, dikit ko to sa'yo, Jigger, ha? Ayan. Ayan, so far is hakdan. From Flamingo mo, Manay Bicol, Jigger Tahong Vlog dan from Manay Bicol. Ayan. Jam Kabubos, nagbaba po ng bahay. Annalyn Galindes, ayan, tamsak. Migalab shoutout, lalab, salamat sa patamsak. Jam na dikitan na kita from the music lover. Ayan. Annalyn Galindes, are you guys sure? Are you connected? From Kylie Kripner Vlog. Yes, Kylie, Mr. Masteller is connected to you. Ayan. Josh Lopez, tamsak dikit dan, naka-up comment ka. Ayan. From Jigger Tahong Vlog. Mga lalaw, wag kalimutang tamsakan si Ho. Salamat. Nandiyan pa ba si sino yung kanina? Ayan, J-Pods, nagbaba ng kanyang bahay. J-Pods. Anaya, nandyan ka pa ba, Anaya? Umalis na ata si Anaya. I don't see any of these comments or what. I don't think he's there. I don't think he's subscribed to me, Mr. Miss. Can you do that just to make sure, please? Ayan. Mr. Mastolar, you connect to Kylie Krepner. Madam Madonna tamsak sa premier dating dikit. Ayan. Mr. Mastolar, nagbaba ng kanyang bahay. Mr. Mastolar, lalab, connect to Kylie Krepner. Ayan. Harang, salamat po sa paharang. Jigger Tahumdan sa kalapati mo. Ayan. From the music lover. Arlene Agrabante po nagbaba ng bahay. Arlene Agrabante. Harang ho, salamat po sa param, madam. Jam Kabubus. Yan, Manay Bicol. Manay Bicol, Dan from Mr. Mastelar. Manay Bicol, pasuklat na lang po si Mr. Mastelar lalabs. Ma-mention po sa dumikit para masuklian from the music lover. Ayan. Yes. Wait lang. Pagkain natin. Mga lalas, lablabin natin yung aking member. Ayan. Si Bloody Coder po. Pin kita. Ha? Oo. Nawala yung aking music. Wait lang 1 minute. Mr. Mastolar OTW po. Parang Manay Bicol. Ayan. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Wait lang. Manay Bicol, salamat from Arlene Agrabante. Mga lalas, palamlap naman po ako sa nakapin. Ayan. Bloody Coder po mga lalab.
Arlene Agravante Pulpak Dan, Mr. Masteller, ayan, nagbaba ng bahay. Mr. Masteller. Arlene Agravante Pulpak Dan from Jigger. J Black TV Dan from Arlene Agravante. Jigger 1.14 Dan from Heart of Gold. Mr. Masteller, we're an old friend. Ayan. Gary Official Vlog Host, good morning po. Ayan. Good morning po Sir Gary, Miguel Love shout out. Anong oras? 3, 4, 5, 6, 7 ayan. 7:30 na Pinas time. Dating dikit sa nakapin from JPad Mix Vlogs. Ayan, salamat mga lalab, salamat. Alisada po nagwawa ng kanyang bahay. Alisada channel, tamsak na po. Salamat po sa patamsak Sir Gary. Ayan mga lalas, wait lang, tamsak po. Ayan, salamat sa patamsak. Mga lalas, kakain lang po ako. Nagutom man si host. Mention lang po kayo sa dumikit sa nakapin. Suklian ko na lang po kayo mga lalabs. Heart of Gold Dan, ayan. Sheila Miguel Love shout out Sheila. Pulpak Dan, ayan. Pulpak Dan sa nakapin from Jigger Tahom. Sige Jigger Tahom, ako magsukli sa'yo lalabs. Magbakas ka lang dyan, member ko yan si Bloody Coder. Parang si Ropa May ang boses mo host. Malandi ba? Ayan. Ayan. Ayan, Jigger Tahom po, nagbaba po ng kanyang bahay. Jigger Tahom, kumusta na ang pusa mo dyan, host? Ano siya ngayon, Sir Gary? Tahimik, tulog na. Tulog na po yung aking muning, tulog na siya. Napagod ka kalaro. Kasi panay takbo. Panay takbo kasi. Yan, magpalit muna tayo ng music. Koy. Yan, Bloody Dan po from Manay Bicol. Maraming salamat po Manay Bicol. Sheila Dan from Mr. Masteller. Salamat po sa dumikit sa nakapin mga lalabs. Maraming salamat. Bini-bini na ninanais ko. Ayan. Sheila Dan from Mr. Masteller. Sheila Pulpak Dan. Ayan, from Jigger Tahom. Mga lalabs. Hey host, from Kylie Krepner lalabs. Kylie. Mga lalabs, kakain lang po ako. Just give me few minutes, Kylie. I'm going to eat rice. Kylie ako mga lalabs. Nagutong paggaling ko sa work mga lalabs, nagluto lang ako tapos hindi ako kumain. Kasi yung ilis ko kasi is 5:30 Pinas time. Ayan. Bloody Coder Dan from Mr. Masteller. Ayan. Thank you so much lalabs. Bloody Coder 390 ka na lalabs. Please connect with them. Ayan. Bloody Coder. Yan, magbakas lang kayo mga lalabs kay Bloody Coder. Magsukli yan mamaya. Ayan, Bloody Coder Dan from Arlene Agravante. Salamat po, salamat. So it's probably gonna be up around 9 o'clock about. Ayan, okay Kylie. Mga lalabs, saglit lang po. Party music, Miguel Love shout out.
You're going to eat rice? Yes, Kylie, I'm going to eat rice. Party music, Mega Live shout out. Party music, how are you, Lalas? Yan, she, Graboso Dan po from Manay Bicol. J Pads. Thank you, Lalabs. Mga Lalas, maglablaban muna kayo dyan. I'm going to eat, okay? After 5 minutes, I'll come back. Give me a few minutes. I need to charge my tummy. Alisadan channel, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, kain muna si host, mga Lalabs. Thank you. Ako. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, proteinin ng kapo niya. Sure na finish ka, finish ka.
sa'yo, ano ba ako? Gusto ko lang kasi nakasigurado. Huwag mo sanang iisipin na pagkagod na to. Tila ko apurado pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi nakasigurado. Matagal na panahon na kitang bakit tanungin. May pag-asa ba ko? Bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag mag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa handa di naman ako mainipin. Di pa kita pipilitin, tuloy-tuloy ko lang itong gagawin. Araw-araw kitang dapat mahalin. Araw-araw kita love. Dati ayaw kong gawin lahat. Pero ngayon dahil sa'yo hindi na ako tamad. Kahit na anong iutos mo tinutupad. Sunod agad kasi yung kapalit kikis mo sabay hug. Ang kulit-kulit ko pero mabait naman sa'yo. Sumibang magsipilyo kasi baka amuyin mo. Tinigil ko lahat pati alak at sigarilyo. Kasi gusto ko ikaw na lang ang bisyo. Laging bumibili ng babangong matapang. Kagaya ko na sa lahat handa kang ipaglaban. Ikaw ang dahilan kaya ko nagawa yan. Ang daming nabago sa'kin na hindi ko namamalayan. Sumataya ako ng pati-pato pagdating sa'yo. Nandiyan ang gano'n ko pag kailangan darating ako. Sundo ka lagi kaso natatakot na ako. Kasi di ko sigurado kung sasagutin mo ba ako. Huwag mo sanang iisipin na pagkagod na to. Tila ko apurado pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi nakasigurado. Matagal na panahon na kitang bakit tanungin. May pag-asa ba ko? Bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag mag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa handa di naman ako mainipin. Di pa kita pipilitin, tuloy-tuloy ko lang itong gagawin. Araw-araw kitang dapat mahalin. Huwag mo sanang iisipin na pagkagod na to. Tila ko apurado pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi nakasigurado. Ngi. DJ ng aking puso.
Salamat po sa paghintay mga lalabs. Ayan, salamat po sa paghintay ninyo dyan mga lalabs. Busog na si host. Ayan. Full charge na. Harang host, salamat po sa paharang. Ayan. Ayan, salamat po sa paghintay mga lalabs. Salamat sa paghintay. Salamat po sa paghintay mga lalabs. Salamat. Pam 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 pa ba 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 bam. Ayan, Kylie, where are you now, Kylie? Arcons, may galab shout out na lalabs. Arcons. Yan pala si Arcons. Ayan. Arcons lalabs. Nandyan pa ba si J-Pads? Ayan, Jigger Tahom nagbuwa ng kanyang bahay. Arcon lalabs, kumusta ka na? Autukok tinulang manok. Okay lang po, lalabs. Kau po okay lang. Ngayon kakakain ko lang. Kumain ako ng kanin. Kaumagang umaga, 3:58 AM. Ayan, UAE time. Kumain ako ng kanin, lalabs. Dinbor TV, may galab shout out. Tamsak Idol. Ayan. Salamat sa patamsak mo, lalabs. Ay, sarap naman. Ayan. Nagutom ako eh. Ayan, J Black. Remix music, patamsak po. Ayan. Premier mo yan, J Black. Diyan pa ba si, si J Pads? Wala nata si J Pads. Punta muna tayo sa may premiere. Ayan. Umalis ata si J Pads. Ayan. Muna tayo sa may premiere. Ako host, di pa nakapag-dinner. After ko dito, saka ako mag-dinner. Kumain ka muna, Jigger. Ako mga lalabs. Nahiya kasi akong kumain sa harap ng camera. Kaya, pag kumain ako, nandyan lang sa gilid. Hindi ako nagpapakita. Kasi nakakahiya naman yung ngumunguya-nguya ako tapos kayo nakatingin. Nayaman ba ako? Kaya pag kumakain ako, mag-ano muna ako, break time. Ayan. Miss Ganda, may galab shout out. Ayan. Tamsak, Miss Ganda. Kaya pagkakain ako, sabi ko, wait lang. Ayan. Diba? Natawa tuloy si Arcons. Kaya pagkakain ako, ayaw ko nagpapakita. Nayaman ko. Ayan, J Black, tamsak na lalabs. Kasi yung ibang nag-iilis nakita ko, nguya ng nguya ng nguya. Dan ako sa nakapin kanina, host. Ayan, salamat lalabs. Yung ibang nag-iilis, nguya ng nguya. Yung iba kumakain. Yung alam mo mga lalabs ko anong ulam ko.
pritong talong. Wala pa kasi kaming sweldo, kawawa naman ako. Wala pa kaming sweldo mga lalabs hanggang ngayon. Alam nyo bang dapat nung katapusan pa kami pinasweldo? Hanggang ngayon di pa kami pinapasweldo. Anong petsa na? Ayan, hindi nga ako tumatawag sa amin eh. Kasi alam nyo naman, pag katapusan yung nanay ko, kumusta daw? Kumain na ako, ayan. Pero hindi ko nire-reply kasi ayoko mag-reply pag wala akong pera. Wala pa akong pampadala. Hindi pa kami pinapasweldo, iwan ko. Nakakaasar, parang katamad pumasok. Kasi hindi pa rin nagpapasweldo, sobrang nang late. Yan 7 na ngayon, di ba? May 8 na pala ngayon. Dapat nung katapusan pa dapat kami pinasweldo. Pritong talong. Tas nilagang itlog. Nilagang itlog. Hindi masarap po eh. Kasi walang sausawan yung talong. Basta lang makakain mga lalas, mabusog. Alam nyo ba, sinasabi ng iba, pag abroad ka daw maraming pera. Hindi totoo yun. Mas maraming ang pera yung nasa Pilipinas eh. Ay, naku mga lalabs, hindi porket nasa abroad maraming pera. Ay, mga walang pera hanggang ngayon. Alam nyo kung magkano na lang laman ng wallet ko mga lalabs? Meron na lang akong 5 dirham. 5 AED, ayan. 5 dirham yun, pera ng UAE. Yung 1 dirham, 14 pesos. Oh, 5 AED times 14, 5 times 14. Magkano yun na lang? Hintayin nyo kung magkano na lang. Sana aabot ang 5 dirham mga lalabs. Alam nyo mga lalabs, minsan nakakaiyak. Ay, naku. Wala na talaga akong pera. Kaya minsan nakasimangot ka na lang sa trabaho. Nakakatamad kaya magtrabaho pag walang sweldo. Tapos panay utos pa yung amo mo. Panay utos, linisan mo yan, linisan mo yan. Mag-ayos kayo, maggalaw-galaw kayo, walang customer. Yan. Sabi ko, no need to clean, I need salary. I need salary. Grabe, uy, walang awa. Ramadan ngayon, Ramadan. Hindi nagpapasweldo. Kaya mga lalabs, yung may mga kamag-anak dyan na nasa abroad, hindi porket nasa abroad madaming pera. Taste para sa pamilya sa Pinas eh. Napapanaginipan ko na nga yung mama ko kasi hindi ako tumatawag eh. Wala pa kasi akong pampadala. Ano ba siya, hirap ng buhay pero masaya pa din kami. Ayun yung mga lalas, mas masarap pang sa Pinas. Dito sa abroad, pag hindi ka nagtrabaho, wala sa'yo magbibigay dito. Walang free. Pero pag dyan sa Pinas, sa probinsya, maggulay-gulay na lang. Ayan, kasama mo pa yung pamilya mo. Ito hindi. Minsan walang pera. Uy, ang hirap. Alam nyo yun mga lalabs. Nangungutang. Kahit nasa abroad kami, ako nangungutang ako eh. Uwi na ako sa August. El Ganda free data meron eh. Ayan. El Ganda may galang shout out. Uwi na lang ako mga lalabs. Mabuti pang umuwi na. Ayan. Jigger Tahong Vlog dan Pasokli from Denver TV. Ayan. Basta ang sabi ko sarili ko ng mga lalabs. Kasi nung mga nakaraang hindi pa ako nag sa YouTube, di ko pinapasok yung YouTube world. Sabi ko kung uwi ako ng Pilipinas, anong magiging buhay ko doon? Sabi ko try ko kayang mag-YT. Try ko kayang mag-YT kasi sabi ko pag ako na-monetize sa YT, siguro pwede na ako umuwi ng Pilipinas. Kasi kahit papaano, meron na akong
kita every month. Alhamdulillah, ayan. Na-reach ko yung 1K na monetize ako. Ayan mga lalas, pwede na akong umuwi. Ayun ako, matagal na ako dito lalab sa UAE. Magna 9 years na ako dito. Hindi pa ako nakakauwi. Sa August, uwi na. Ayan. Ang hirap mga lalab, yung sinasabi nila ang anong masarap lang pakinggan yung salitang abroad. Hindi ka pa ba monetize? Monetize na ako, Arcons. Salamat nga sa Diyos na monetize na ako. Tagal na pala. Tagal na ako dito. Gustong uwi. Ito lang mga lalabs. Yung sa amin sa Bicol kasi mahirap yung doon, yung internet. Doon sa bahay namin wala mga lalabs. Yung mama at papa ko hindi ko sila nakikita. Hindi rin kasi marunong yun sa hindi sila marunong mag Skype. Saan ka sa UAE host? Nasa po, United Arab, Al-In. Nasa Al-In ako. Uuwi na ako mga lalabs. Kasi ang sabi ng nanay ko, kailan ka uuwi? Gusto mo ba umuwi? Huli mo na kami makita. Sabi ng nanay ko. Sa Unoy ka magayon, ayan. Ayan, taga Bicol ako mga lala. Uwi na ako kasi alagaan ko na lang yung mga magulang ko. Baka, diba kasi matatanda na rin yung mga magulang ko, ayan. Baka isang araw, wag naman sana, pagsisiyan ko na hindi ako umuwi, ayan. Ayan, 11 million in downloads, mega love shout out. Ako almost 6 years na ako sa Al Sharjah. Last 2019 ako umalis ng UAE. Nasaan ka ngayon, Jagger? Sa Sharjah ka pa rin? Dati nandyan ako noon 2015 to 17, 3 years. 3 years ako sa Sharjah. Joey Joe, ayan ang baba ng kanyang bahay. 9 million in down sa mga love shoutout. Kaya mga lalabs yung may mga kapamilyang nasa abroad, huwag niyong isipin na porkit nasa abroad kami, marami kaming pera mga lalas. Mali kayo. Mas masarap ang buhay niyo nasa Pilipinas kaysa dito sa abroad. Alam niyo bang pag sumahod kami mga lalabs, diretso kami sa padalahan. Hindi pa namin nakukuha yung sweldo. Alam na namin kung saan mapupunta. Yan, hati-hati. Bayad ng bahay, bayad ng internet, ito sa pagkain, ito padala sa Pinas. Ayun mga lalas, mag-grocery na kami yan. Bibili kami isang tray ng itlog. Kasi mura lang naman yung itlog dito mga lalas. Mga 15 dirham. Ayan. 15 dirham lang isang tray ng itlog na yun mga lalas. Tapos alam nyo yung pancit canton, isang balot or dalawang balot. Bibili na ako yan. For 1 month na pagkain na yun. Tapos bigas, yung nasa sakong maliit ng bigas, 5 kilo na yon. Ayan. Bibili ako ng 2 nun. For 1 month na yon. Tapos yung matitira sa sweldo ko, pang na lang yun, pang bus card. Ayun. Pambili na lang yun ng laman ng card kasi nagbabasa ko araw-araw. Tapos yung ibang kamag-anak mo mangungutang. Pag di na pa utang, ang dami sinasabi. Ayan. Masama ugali kasi na daw hindi nagpapautang. Hindi nila alam na wala man ng pera. Ay, naku mga lalas. Yung isang tray na egg, 23 real, mas mura pa pala dito. 15 lang dito, minsan nga may sale pa 10 dirham na lang. 10 dirham mga lalabs, nasa yon, 110 pesos. 10 AED, 110 pesos, ayan. Pero yung 1 dirham, 14 pesos, ayan. OFW Lutong Pinoy in Canada, Miguel Love shout out.
Ayan, 10 million in the house. Mega love shoutout everyone. 15% bat na dito. Ayan. Grabe, dati walang bat. Ngayon, lahat na may bat. Tama po, host. Ayan. Sa totoo lang mga lalabs, may kwento ko sa inyo ha. Ang mga kapatid ko nasa Pilipinas, wala man lang sumusuporta sa YouTube channel ko. Wala, ang sakit lang isipin, no? Hindi man lang sila pumapasok sa LS ko, hindi man lang sila nangungumusta. Ay, naku, hindi man lang sila mag-support sa akin, nakakalungkot. Ayan na, ano ko yung aking YouTube channel, hindi man lang mangumusta yung mga kapatid ko. Walang support. Nakakaiyak lang. Hindi mo lang sila mag-hi, kumusta ka na dyan? Ayan. Kahit like, wala man lang, pinupost ko nga sa Facebook. Hindi rin mag-comment. Sakit lang sa kalooban. Mahina internet sa Pinas, ho, sa ha ha ha. Ayan. Hindi lalas, makikita naman yan pag pinupost sa Facebook. Kung wala silang internet para sa YouTube, makikita naman nila sa post ng Facebook. Ayan. Hindi man lang mag-like. Hindi man lang mag-like. Uy, ayan. Sakit lang sa kalooban. Ayan. Joey Jordan Pulpak. Ayan. Mga lalabs, nakapunta ko ng abroad, sariling sikap ko mga lalabs. Hindi ako humihingi ako ng tulong sa kapatid ko, hindi ako tinulungan. Alam niyo mga lalabs, nagpunta ako dito sa abroad noon. Alam niyo, nagmutang ako sa alam niyo yung lending sa Pilipinas. Kasi nung nag-apply ako noon, yung yung agency na in-applyan ko, meron siyang placement fee ng ata yun eh, 27,000 pesos. Ayan. Mga lalab, sariling sikap ko yan. Nangutang ako sa lending ng 27,000 pesos para lang ang bayad ko sa placement fee. Kasama na yung ticket doon. Ayun, inutang ko yun mga lalabs. Tapos nung nakarating after 5 months siguro, nakalipad ako papuntang UAE. Sariling sikap mga lalabs, walang support ang mga kapatid ko. Ayan. Tapos sinabi ko na lang sa kanila na magpa-flight na ako. Ay, hinatid ako ng mga magulang ko, yun lang. Kaya yung mga kapatid ko hindi. Hindi sila kasi believe, ayan. Nagsikap ako mga lalabs. Kasi sabi ko sa sarili ko noon, nakita ko yung mga kapatid ko nag-asawahan ng mga maaga. Sabi ko ayaw ko magtulad sa kanila, ganun, walang makain. Kaya nandito ako. Ayan, within 8 months mga lalabs, nandito na ako sa UAE. Yung 27,000 na yun, binabayaran ko yun mga lalab. Within 8 months, ayan. Every month, kada salary ko binabayad ko. Bank to bank, ayan, binabayad ko sa lending. Every month, 15,000, may tubo na yun. Yan, hanggang sa nakabayad ako, nandito pa rin ako, di pa rin ako nakakauwi. Pero inshallah sa August makauwi na ako. Mag-ano na lang ako sa YouTube channel ko mga lalas. Inshallah makapag-business no, kahit papano. Alam niyo mga lalabs kasi yung alam sa tulang yung isang kapatid ko blinak ko sa cellphone ay sa ko Facebook. Kasi mga lalabs nung time na yun wala man talaga akong pera. Kasi ang pagkakaalam ng mga kapatid ko nasa abroad, ang daming pera. Eh wala naman ng pera eh. Nangungutang ng 50,000 pesos. Saan ako kukuha ng mga lalas 50,000 pesos? Pautang daw. Gusto ura-urada. Sana mangungutang dito, magpukpuk ako para makahanap ng 50,000 pesos. Sabi ko wala akong pera ngayon, hintayin mo pagkatapusan. Alang daming sinasabi, napakasakit ng kalooban. Sinabi, nasa abroad ka pa, wala ka namang kwenta. Nag-abroad ka pa, wala kang pakinabang. Ang sakit, di ba? Dapat sinasabi ko, musta ka na dyan, kumain ka na, ayan. Yan, mabuti pang i-block para hindi makareceive ng masasamang salita. Bakit kaya sa kalooban, alam niyo yun mga lalabs. Hanggang ngayon, hindi pa rin kami nag-uusap, siguro 1 taon na.
Hindi libre lalas. Ako nagbabayad ako sa bahay hanggang ngayon nga hindi pa ako nakakabayad ng rent. Kasi hindi pa nagpapasahod yung namin, yung company iwan. Trabaho ka ng trabaho, hindi ka naman pinapasweldo. Yun ang di naiintindihan ng Pilipinas mga lalabs. Kahit ini-explain mo na wala pang sahod, akala nila nagsisinungaling ka. Ang hirap pa ulit-ulit na nag-i-explain. Na wala lang sweldo, walang sweldo. Akala nagjo-joke ka lang, akala nila ayaw mo padala. Oh my god. Hindi nila alam, wala na nga akong makain. Wala mga lalabs, hindi ako nagsisinungaling. Yan, inting Miguel shout out. Ang hirap kaya minsan yung mawawalan ka ng pera. Nasa abroad walang pera. Kasi puro padala, ayan. Just pray na lang, host, maunawaan ka rin ng family mo. Nakamute ka, host. Hindi ako nakamute na, loves. Ayan. Lay LC Miguel shout out. Hindi ako nakamute na, loves. Tingnan ko nga, nakamute ba ako? Hindi ako nakamute. Ayan. Ilay. Hindi ako nakamute, lalabs. Ayan. Hindi mo ko naririnig. 10 million in daw sa Miguel shout out. Sa akin. Ayan. Lay LC Miguel shout out. Hi po. Ayan. Lay LC nagbawa ng kanyang bahay. Kaya mga lalabs, tandaan nyo, hindi porkit nasa abroad masarap ang buhay. Ayan. Mas gusto ko pa nga sa Pilipinas. Sinabi ko nga noon, buti na lang hindi na lang siguro kung nag-abroad. Noon kasi malaki naman yung sweldo ko sa National Bookstore noon. Kumikita ako ng 10,000 a month yung sweldo ko doon. Kasi 'di ba yung sweldo sa Pinas 15.30, 'di ba? Ayan, kumikita ako ng 10,000 kasama ko pa yung pamilya ko. Ayan. Dito hindi. Lahat bayarin, ay internet, yung pagkain mo, yung sa transpo, tapos padala pa, yan wala nang natitira. Ayan, L3 Miguel Love shoutout, nagbaba ng kanyang bahay. Jigger Tahong Vlog, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Jigger, alam niyo mga lalabs, yung ibang, hindi ko naman sinasabing lahat, yung ibang kabayan dito mga lalabs, nagjowa na lang ng ibang lahi. Para may pang support. Ayan. By the way mga lalabs, may kwento ko sa inyo. Yung isang araw, April 6, may kabayan, baka maditik ako dito, bawal siguro magkwento. April 6, may isang kabayan na pinutol-putol yung katawan. Nagjowa kasi siya ng ng Pakistani. So ang pinag-awayan lang daw is dahil sa 600 AED. Mga lalabs, yung katawan niya nakalagay sa maleta, and then nilaglag siya sa sa Jumeirah Beach. Ayan, Jumeirah Beach. Yung katawan niya mga lalabs, pinaraperaso, tapos pinaanod sa dagat. Ayan, viral siya sa TikTok mga lalabs, kung makikita nyo. Iwan ko kung nabalita na sa Pilipinas yan. Viral yan dito eh. Kawawa naman yung pamilya ni kabayan. Baka may asawa rin sa Pilipinas o may mga naghihintay na mga anak. Wala na, chinap-chap na yung katawan niya mga lalabs. Ano ginawa sa kanya? Chinap-chap mga lalabs. Wala na siya. Iuwi na ng Pilipinas yun. Ano ginawa? Lalabs, nilagay sa maleta, tapos nilagay sa maleta, malitang kulay black, tapos pinaanod sa dagat. Di ba kasi di mo maalon yung dagat, siguro yung
malita napunta sa gilid ng dagat. So siyempre pag may nakakita, ni-report sa pulis. Yun, tiningnan, tao pala mga lalabs. Alam mo ba yun, kabayan siya, babae. Si kabayan, ayan. Putol-putol yung katawan niya mga lalabs, nasa maleta. Iwan ko kanina na nakita namin yung picture. Ay naku, Diyos ko. Kawawa yung pamilya niya sa Pilipinas. Baka alam na yan. April 6 siya mga lalab, April 6. April 6 siya na Nung April 6, wala na, lasog-lasog na yung katawan niya. Ipapadala yun ng Pilipinas. Nasa siya mga lalabs, nasa Dubai. Pakistani. Pakistan po. Kasi alam mo yung Pakistan mahirap. Pag nagagalit, pinag-awayan lang daw ng 600 AED. Ayan. Siguro kasi si kabayan, nahuli na may iba. Ganun kasi ang mga Pakistani, mapagbigay. Tapos lahat binibigay. Tapos nahuling may iba. Sa Dubai po, Dubai. Nasa Dubai siya, Joey. Nung wala na si kabayan, patay na. Kawawa yung pamilya niya, oy. Nasa maleta yung katawan niya, pinaanod sa Jumeirah Beach. Ano yan ngayon? Viral yan dito sa TikTok. Ngayong nakita ko kanina yung maleta, kulay black. Nandun si kabayan. Inting dan from Joey Jo. Ayan. Kawawa talaga yung pamilya niya. Ay naku, kawawa talaga. Baka may mga anak pa yun. Meron din naman mababait. Siguro naman Jagger, mabait naman yung Pakistani, kaso lang si kabayan siguro. Merong iba. Nahuli siguro yun. Siyempre hindi matanggap ni Pakistani. Ayan, pinatay niya. Natulputol na yung katawan, tapos pinasok sa maleta. Malaking maleta yung nakita. Nandun yung katawan ni kabayan, kawawa. Mababalita yan sa Pilipinas. Hindi pa inaayos pa siguro. Kawawa. Ayan, Joey Jo. Yan, nakakatakot magjowa ng ibang lahi. Ay, kung makita nyo yung picture ni kabayan, kawawa. Bawal kasi yun mga lalas. Dito bawal. Bawal yun i-post. May naibalita na kanina sa 24 oras sos. Ano yun? Yun na yun? Yung nakalagay sa maleta. Diyos ko mga lalas, kawawa talaga yung pamilya niya. Dapat si kabayan, siguro nakipag-break na si kabayan, tapos siguro sinit up nung Pakistani makipagkita. Sabi sa Dubai yun. Sa Jumeirah Beach daw yun, Jumeirah Beach. Diyos ko, napunta na ng Abu Dhabi. Yun na yun. Taipei watching. Ayan. Loho Vlogs. Migalab shoutout po. Dinbor TV. Migalab shoutout. Ayan. Oh yeah. In Migalab shoutout. Madam Lo. In 5 million indaos. Migalab shoutout. Kung with sa Pia po. Ayan. Nakapin. Kung with sa Pia. Diyos ko mga lalas, kawawa yung pamilya ni kabayan. Hindi ko alam kung anong pangalan ni kabayan eh. Baka may anak yun sa Pilipinas, kawawa yung pamilya niya. Iwan. Nagit siguro sa kalooban, tapos umalis yung anak nila, buhay.
Umuwi ng Pinas, wala na. Lasog-lasog yung katawan. Diyos ko, katakot. Upcoming inaanak host patamsak. Ayan. Yun, 5 million inbounds. Miguel Love shoutout 5 million. Thank you so much. Denver TV dan pasukli na lang. Ayan. Thank you inaanak. Uy, ayan. Wow, sana all. Ayan. Livestream promote WIT Isdaan Lapagan. Ayan. Ganda naman dito. Ayan, thank you sa papin from Luho. Ayan. Luho Vlog. Salamat po, madam. Tamsakan natin yan. Ano yun, ano, DJ Girl sa Jumeirah Beach sa Dubai yun. Ang Jumeirah. Ninang Lo, just call me Ninang. Ayan. Ninang Lo, ayan. Ninang Lo. Ayan. Ninang Lo, dan na daw si Inteng. Ayan, pasuklan na lang po si Inteng. Ninang Lo daw mga lalabs. Yung nakapin si Ninang Lo, ayan. Lo Vlogs dan from Inteng, ayan. Pasuklan na lang po si Inteng, Ninang Lo, ayan. Sana all may ninang. Luho. Yan, dikit ko po sa'yo to, ano, Ninang Lo, ayan. Inting o tinamulo inaanak. Uy, ayan, from Luho Vlogs. Jigger Tom nagbaba ng kanyang bahay. Iyay pulpak dan. Alaka. Inting dan inaanak. Ayan. Harang hos inaanak. Salamat po Ninang Lo. Ayan sa paharang. Salamat from Inting.
Thank you sa pagdikit ng ninja mo inaanak, host. Ayan, walang anuman po. Babago. Tamsak dan sa nakapinos dating dikit. Ayan. From Jigger Tahong Vlog. Jigger, nasan ka ba? Nasa Pinas ka ba? Nasa Sarja ka, di ba? Jigger. Taipei watching from Loho Vlogs. Ayan, Ninang Lo. Taga Taipei ka pala. Yan ka po ba nakapangasawa? Kasi kanina nagsasalita ka ng kakaiba eh, ayan. Parang anak mo ba yun? Salita ng Taipei. While working, ayan. Yan, nasa work pala si Madam. Sana all, oo, anak. Anakis, ayan. Ay, napangasawa mo, taga Taipei. Saudi ako, host, ayan. Hana, Saudi ka pala. Multi-language ako. Ah. Anong oras na dyan? 3:34. Jigger. Ayan, L3. Japan, Korea, Chinese, Portuguese, English, Filipino. Ayan. Halo-halo. Galing mo naman, Madam Uy. Ayan. Ang galing. Dahil mong alam na language. Ayan, Simple Gang, mga love shoutout Tamsak Host. Ayan, mga love shoutout all. Simple Gang Lalabs, J Black Remix Music. Ayan. Premier Enting L3, pasukli na lang. L3 please connect to Enting Lalabs. Depende sa gis inaanak. Ayan. Ang galing naman ni Ma'am Lo. Ninang Lo. Ayan. Ang laki siguro ng sweldo mo dyan. Ayan, Simple Gang. Nagbaba ng kanyang bahay. Simple Gang. Ayan, Jigger and Lupa. Ayan ang nagsukli. Pasukli na lang. Ayan.
Yan ang palatandaan, binababa ni Nightboot. Joey Joe pasok lipo from Enting, ayan. J Black Remix. Music dan from Simply Gang, ayan. Jigger Old Friend Inaanak Uy, ayan, from Luho Vlogs. Nyahaha, ayan, natawa tuloy si Madam. Ye pasok lipo from Enting. Yan, 5 million in the house, Miguel Love shout out. Yan, Adan A Vlog, Miguel Love shout out. Good morning, Adan. Tamsak Dan, ayan, salamat sa iyong patamsak, Lalab. Salamat. Idan, salamat sa patamsak. Simply Pulpak Dan from Jigger Tahong Vlog, ayan, salamat. Jigger Tahong Vlog Dan from Simply Gang, ayan. Ayan, Jigger, pasoklan na lang si Simply Gang, Lalabs. Ayan. Simply Gang Dan from Enteng. Dan na kayo sa nakapin, mga Lalabs. Ano ba yun? Ano yun? Yan, natapos na yung music. Natapos na music. Mag-ano tayo, mag-isa tayong mag-love song. Ayan, ikit dan inteng. Ikit dan. Ayan. Tapos pasali naman. Ayan. Sige, Adan. Baba ka dyan ng bahay mo. Idan. Hindi ka ba nakontento sa pag-ibig ko? Hindi ka ba naging masaya sa pinakita ko? Hindi pa ba sa pinaikot mo? Yan, 5 million daw. Miguel Love shout out. Ng pangako mo, sabihin mo ano ba ang Salamat, Simply Gang from Enteng. Ayan. Tusok sa nakapinhos from Simply Gang. Ayan. Yan, Ninang Lo, pasoklan na lang si Simply Gang po. Dan na po sa'yo, Ninang Lo. Simply Gang, pasuklian na lang. kadali sa'yong saktan ako? Naging parte ba talaga ako dyan sa puso mo? Minahal mo ba Tusok sa nakapin. ko lang malaman? Gusto kong malinawan, mahal mo ba ako? Kaya kailangan mo ako. Ayaw. O kailangan mo ako, kaya Ayan, 6 million. Thank you so much. 6 million. Thank you so much. Enteng, enteng. di mo naman minahal. Sana nung una pa lang sinabi mo na pagmamahal ko sa'yo pinalalim mo pa. Ako'y ginamit mo lang. Di mo naman Yan, palamlam naman po sa bahay ko. Balikan ko kayo. Sapat na. Ayan. Sapat at legit po ito. From Aidan A Vlogs. sana hindi na lang ikaw ang pinili ko. Laki na rin pala yung bahay mo, Aidan. Monetize ka na ba? Kung ngawid sa piyan nagbaba ng bahay. Maging tapat. Sana sinabi mo para nakasabay ako sa laro na gusto mo. Ginamit mo lang ako, lahat ibinigay ko. Ang isusukli mo lang biguin, baliktarin, tapos pagtatawanan. Yan, cooking with sa piyan nagbaba ng bahay. Ayan.
Cooking with Sapia Dan from Enteng. Ayan. Cooking with Sapia Lalabs. Please connect to Enteng. Thank you. mo ako at ng karamay. Lagi lang akong nasa tabi mo at handang dumamay. Kung ikaw na ang kailangan, di ko to inaasahan. Naiiwan mo ako sa'kin, wala ka ako'y ginamit mo lang. Di mo naman minahal. Sana nung una pa lang sinabi mo na pagmamahal ko sa'yo pinalalim mo pa. Ako'y ginamit mo lang. Di mo naman minahal. Sinayang mo lang. Adan ay vlog Dan from Enteng. Ayan. Sana hindi na lang ikaw ang pinili. Ako'y ginamit mo lang. Ikitog, isa na lang mag 500 na siya. And isa na lang po sa nakapin. Pagmamahal ko sa'yo pinalalim mo pa. Ako'y ginamit mo lang. And may dikit ako sa'yo, Enteng. Wait lang ha. Sinayang mo lang ang pagmamahal ko sa iyo. Sana hindi na lang ikaw ang pinili ko. Salamat host from Enteng. Ayan. Ang haba naman ng na to. Yung ating yung ads. Enteng ninja mo yan. Ayan. Ninja niya yan. Ang original niya nasa si nakapin. Ayan. Adan. Padikit please from Iyay. Ayan. Iyay Migalab shout at lalabs. Alaharang na naman oy. Ayan, tumulong na yung kampana. No. Hindi. Niya kasi may ko. Kabatak Mix Vlogs, big love shout out. Good morning po, watching from Damam KSA Idol. Ayan. Inanais ko. Yan, ikit. Pasok lang mo na lang si si Junaski. Didikit siya si Junaski. Main channel niya to, Enteng.
Ayan, ikit si Junaski. Yan, Ikit. Nagutom na si kumain ka na, Jigger Lalaws. Tumunog na yung ano dito. Yung kampana. Prayer time na. Junaski 361 dan. Ayan, from Heart of Gold. Yan, salamat. Nakamute ka, host? Hindi Hindi ako nakamute. May music ba? Hindi ako nakamute, lalabs. Malayo lang yung mic. Hindi ako nakamute. Ayan, tingnan ko nga. Nakamute ka, host? Hindi. Nakamute ba ako? Tingnan ko nga. Hindi ako nakamute. Ayan. Malayo lang yung yung mic sa bibig ko. Walang audio, host. Walang audio. Wala pa rin ba? Ayan, okay na. Hello. Ayan. Meron na ba mga lalabs? Ayan, meron na. Palablab po, ayan. Meron na bang sound? Ganyan din ako kanina pag open walang boses, parang naghanglang ang phone back home na lang, ayan. Ayan, meron mga lalabs. Ayan, Junaski nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Heart of Gold o TW host, matulog na ako. Sige, Aiden, matulog ka na, lalabs. Kakauwi lang galing work, balikan ko lang sila bukas, ayan. Sige lang, lalas, matulog ka na. Thank you so much. God bless and good night, ayan. Ayan, In Holds TV, mega love shout out. In Holds. Ayan, meron ka na pong jacket. In-holds. Heart of Gold dan pasukli na kapin ayan from Enteng. Heart of Gold dan na si Enteng na kapin ayan pasuklian na lang. Tamsak dan from In-Holds TV. Yan, bumalik na yung audio, hehehe, ayan. May tupak lang to minsan, mga lalabs.
Yan, Eden 1.5 dan from Heart of Gold. Inting OTW, ayan. From Heart of Gold. Salamat Heart of Gold from Enteng, ayan. Yan, Jack, may love shoutout host. Ayan. May love shoutout, Jack. Sorry, love Jack. Yan, Tasha Pulpakdan. Ayan, salamat, Jager Lalaws. Sa pagdikit kay Tasha, salamat. Yan, Junaski, binababa ni Nightbot. Mga lalab, salamat. J Black TV dan from Jack. Ayan. J Black, pasuklian na lang si Jack Lalabs dan na sayo. Inting dan Pulpak sukli, salamat from Nolds TV. Ayan. Tingnan ko nga, Nolds, kung dikit yung main ko sa'yo, Nolds, ha? Nolds. Dinner lang ako, host, kinig lang ako. Sige lang, Lala, salamat. Ayan, Nolds, sukla na kita, ha? Ayan, Nolds. Hindi pa pala ako nakadikit sa main. Ayan, sukla na kita, ha? Ito na. Yan, Nolds, sasukla na kita, lalab sa main ko. Ayan, Jack, nakapin. Ayan. Nakapin po si Inting, mga lalabs. Nolds dan sukli na po. Ayan, from Inting. Ikitugi dan from Jack. Nakapin si Inting. Ayan. Po, ayan, Jack nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Palablab si Jack, mga lalabs. Salamat, Jack from Inting. Ayan, Inting okay na from Jack. Ayan, Jack nagbawa ng kanyang bahay. Heart of Gold dan from Nolds TV. Ayan. Heart of Gold, pasuklian na lang.
Cooking with Sapia, Junjun, may love shout out, host, ayan. Shout out, Junjun. Salamat lalabs, Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Ayan. Yan, Junjun, ang baba ng kanyang bahay, Junjun. Sa Bernard pala yan, ang laki ng bahay niya. Sa'yo. John Dan, ayan, from Heart of Gold. May harang yung si Junjun. Junjun Dan, pasukli na lang sa nakapin from Enteng, ayan. Yan, Cooking with Sapia Dan from Junjun. Idol ko. Junjun lalabs, Junjun. Yan, Laniski, binababa po ni Nightbot. Tayo kay Laniski. James GBGP Tamsak. Ayan, Miguel love shoutout po Sir James. Salamat po sa iyong patamsak. Sir James, thank you so much. Salamat lalabs. Thank you so much Sir James sa patamsak. Nuls Tamsak, bakas dating dikit from Jigger Tahom, ayan. Ano nga inyong ano? Yan, Junjun Tamsak Pulpak. Sukli naman idol, salamat from Nolds TV. Yan, Junjun, pasuklan na lang po si Nolds.
Dan na po sa'yo, Junjun. Salamat. Junjun Pulpak dan from Jigger Tahong Blanc. Junjun pasuklaan na lang po si Jigger. Si Nolds. Ayan, dan na po sa'yo. Sa gabit araw. Ayan, Junjun dan from Cooking with Sapia. Junjun, pasuklan na lang po yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Cooking with Sapia, Jagger Tahom, and Nolds TV. Ayan, Jigger nagbaba ng kanyang bahay. Junjun, pasuklian na lang. Dan sa nakapin. Ayan, salamat po, Nolds. Sige, magbakas ka lang po dyan. Ako muna magsukli sa'yo, Nolds. Ha? Tapos na. Ganun pa rin. Ganun pa rin. Ayan, Nolds. Suklang kita ng dalawa, lalabs. Nolds. Iwan ko. Ayan, Nolds. Hos, labas muna. Maglaban na. Sige na, lalabs. Inting, lalabs. Salamat. Ingat ka palagi dyan. Ayan, Nolds. Sabay mo ako pangalawang dikit. Nolds 359 dan from Heart of Gold. Ayan. Oh my God, nangangain yung nakapin. Kinakain ni Lolo. 61 siya kanina eh. Binaba ko baka maubos. Jomardi, migalam shoutout. Harang tusok. Ayan. Ayan, Jomardi lalabs. Migalam shoutout po. Harang tusok. Shine Walking Tour. Hello, host. Ayan. Migalam shoutout. Ayan, may jacket na po kayo. Ayan, Nolds. Tikit ko to ulit sa'yo, Nolds. Yan, Cooking with Sapia, nagbuha po ng bahay.
Ayan, mag 360 ka na ano, Nolds. Sana lang. Yung mga lalatap ang Jigger Tahom. Ayan. Tamsak dikit sa'yo. Salamat. Ayan, Jigger. Salamat, Jigger. May alagad ka ba, Jigger? Ilan ba alagad mo? Ayan, Jigger Tahom 3 tamsak. Salamat. Op. Haba ng harang. Yan, Sergio Mardi, may love shout out. Nolds, baba ka lang bahay, dikit ko ito sa'yo. Ayan. Ayan, nakapin si Nolds. Ayan, Nolds, dan na si Jonaski, pasuklian na lang. Natapos din haba. Pag-uhit po, ayan. Jumardi. $1.2. Good morning from Hong Kong. May galab shout out ng Watisari. Ayan. Bigyan kita ng 5, Jumardi. Yan, Jumardi, 5 sa'yo, ibigay ko. Watisari, may galab shout out. Ayan. Ayan, salamat to. Walang ano man po. Mga lalas, mamaya po mag-pout na rin po ako, Sergio Mardi. Naka 4 hours na po ako. May pasok pa ako mamaya. Hindi na ako magbakas. Yung isa lang binakas ko. Ayan, Jumardi. Ayan, salamat. Nolds Pulpak dan Param Jigger Tahom. Ayan. Hindan ako sa'yo ng 5. Jumardi, ayan.
Jumardi Dantoyo from Watisari. Ayan. Naku, nangain na naman si Lolo eh. Bala nga siya. Miles Vlog, ayan, matulog na tayo. In mga dalas mag-out na po ako. Watisari, thank you so much, lalab. Naka 4 hours na po ako kasi may pasok pa ako mamaya. And everyone, thank you so much, Miles Vlogs. Tulog na tayo. Ayan, Sir Jumardi. Salamat po, ayan. Pasyal na lang kita sa iyong LS, Sir Jumardi, ayan. Miles Vlog, ayan. Mga lalab, see you tomorrow everyday LS 5:30 AM Pinas time. Ayan, mapa-out na po ako, Sir Jumardi, kasi may pasok pa ako maya. So mga lalab, see you tomorrow everyday 5:30 AM Pinas time. Bye bye and God bless everyone. Bye.